Mya, nuwing piluna ka, ang tabay ka. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin dito sa Tupo Insurrectos. Alright, ito po yung ating unang ratsada ng semifinals, mga kaibigan. Ito na yung mga nasa list ng semifinals, mga kapatid. Ito na ba yun? March 17 ba nga nakalagay dito? Anong petsa na ba tayo ngayon? Alright. Ayan mga kaibigan, ang Dark Side Aces versus bonus round. Yan po ang nasa Group S. Phantoms versus Trident. Hagupit versus Uragon. Big Ace versus Uncrowd Emperor. Yan po ang nasa Group S natin. At ang nasa Group N naman mga kapatid ay ang Bicol Finest versus Rank Down. No to Fear versus Semper Fidelis. Big Brown Cats versus La Purissima Pili. TLM versus Dios Epro. Alright, so yan po ang nasa Group N. And of course, yung nasa Group D naman ay Adi Team versus Newverse. Kunyan versus Long Silog. Team Adrenaline versus the Suicide Squad. Team Very Ord versus DJ Pro eSport, mga kaibigan. So yan ang mga maglalaban-laban sa semifinal, mga kaibigan. Semifinals na ngayon at matatapos na ito ngayong araw na ito, ngayong hapong ito. At ang schedule natin for the championship ay sa March 19 po yan, ano? So bukas wala po tayong laro at abangan ninyo ang pinali ng labang ito dito po naman sa ML/S&D Championship Tournament, and of course a battle to remember. Alright, so ayan, pakishare ng ating live video mga kaibigan para dumami pa ng dumami ang ating mga viewers. Kailangan marami yung viewers, no? Para ma-update kayo ng mga kaganapan at mga susunod na activity ng SND team. Especially yung TikTok challenge natin na lagi nating ibinabahagi sa inyo na ang submission of entries mga kaibigan ng TikTok challenge ay ongoing, no? At nag-extend po kami ng submission of entries until March 19 na po ito. At ngayong taong 2022, ano? So March 19 ang deadline ng submission of entries ng TikTok challenge SND Rap. Ang maaari nyong panalunan dyan ay 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, at meron pong consolation prizes na naghihintay para ho sa mga sasali dito sa TikTok Challenge SND Rap.
mga kaibigan. At syempre, hatid po yan sa atin SND Sir Noel De Luna, ang congressman ko, congressman nyo, congressman niya, congressman nating lahat dito po sa 3rd District of Camarines Sur. Alright, so ayan, ang mechanics ay makikita, mga kaibigan. Hindi na natin iisa-isay ng mechanics sapagkat ang mechanics, mga kaibigan, ay napakarami. Makikita ninyo ang mechanics, mga kaibigan, ay mahanap ninyo dun sa Insurrectos page at sa SNDBFF page, mga kaibigan. Pero may link doon, no? Mayroong link doon na pwede ninyong sundin or i-follow kung saan pwedeng mag-send ng inyong mga entries. Pero may nabago na ba? Ang nabago, ito lang na binilugan mo yung nabago. Sa send ng entries nila dun sa lagay na link. Kung kaya, pwede pa naman. Pero may alternative, pwede nilang yan, ipopost nyo lang sa TikTok inyong mga entries at isesend ninyo sa amin yung link at kami na po ang bahala niyan kung paano makakasali ang inyong mga entries dito po naman sa SND Challenge, TikTok Challenge SND Rap. Alright, so yan mga kaibigan, malapit na po, ilang minuto na lamang at mag-start na tayo ng unang laro dito po naman sa ML SND Championship. Alright, so ang unang maglalaro live na mapapanood dito sa Insurrectos page ay ang Dark Bicol Finest versus Rank Down. Alright, so yan po mga kaibigan, na sa Group N ito. Yan po ang ating matutunghayan, Bicol's Finest versus Rank Down. Yan po, abangan ninyo. At shoutout po sa 39,000 viewers natin. Hello po sa lahat ng mga nanonood. And of course, good luck po sa lahat ng mga nakapasok sa semifinals. Alright? And seryoso na ho itong larong ito dahil nasa semifinals na ho tayo. After this game, after this round, mga kaibigan, magpuproceed tayo sa final round. And yan po ay naka-schedule na. Nakatalaan na po tabi yan sa paabuto na petsa 19. Alright, so abangan ninyo ho yan mga kaibigan, mga kapatid. Seryoso na to Bawal na dito, marami nang bawal dito. Bawal na rin dito yung mga trash talk, no? Automatic daw, sabi ng director namin dito, pag nag-trash talk kayo sa comment, dito sa comment section ng Insurrectos, mag-comment kayo, mag-trash talk kayo sa laro, automatic blacklisted kayo, di ba? So sa laro, automatic maaari silang ma-disqualify doon pag nag-trash talk sila. And dito naman sa Insurrectos comment section, kung sino man ang magbabahagi ng mga negative comments or any negative comments, mga kaibigan, reactions, ay maaari kayong maban at tuluyan kayong ma-blacklist dito sa Insurrectos. So, right, may nanalo na ba? Ano to? Okay. So ayan mga kaibigan, Bicol Finest is blue team at ang rank down naman ay nasa red team. Right? So ito na. Tayo ng seryoso na nga ho ito dahil semifinals na ng tournament na ito, mga kaibigan. At palapit na sila dun sa 100,000 pesos, 50,000 pesos, 25,000 pesos at 7 smartphone na maaari ninyong mapanalunan kung kayo po ay makapasok ng championship. Alright, ito po ay best of 3 ulit, mga kaibigan. So best of 3 po ito. Ibig sabihin, paunahan makadalawang score at ito po ang makadalawa ng score, pasok agad po sa final round ng tournament na ito. Right? So kayo po ang magkakaroon ng tsansa na manalo ng mga papremyo. Hatid po sa atin yan ni SND Sir Noel De Luna
ang congressman ng Tercer Distrito, digdi po tabi sa probinsya ng Camarines Sur. Right? So ito na, nagkakaroon na ng pick dito. Si Selena first pick dito sa blue team. At si Joe Head naman ang fighter nila, second pick. Third pick nila ay si Paquito, isa ring fighter. Dito naman sa red team, ang kanilang pinili dito sa first pick ay si Gatot, no? Si Vale, isang mage, at si Kufra naman ay tank support po ito. Yan po ang kanilang na-pick at ngayon nasa banning ano na sila, stage sila. Pangatlong ban, no? Ang binan si Roger dito, no? Uranus, Valentina. Alright, si Kimi ang pang-apat na pinili ng red team. Ayan. Oy, shoutout sa lahat ng mga viewers natin, ha. Basta't careful kayo dahil may rules pala. Bawal na ngayon ang rules, no? Bawal na ngayon ang mga toxic comments sa Insurrectos. According to the direct. And maari daw kayong ma-blacklist pag kayo ay nag-comment ng mga negative dyan. Hindi nyo mapapanood ang mga laro dito. So ayan mga kaibigan, ito na. Dito sa red team, Kufra ang kanilang tank dito. Si Kimi ang marksman. At si Hellkurt. Nakuha nilang assassin dito. Ginamit si Hellkurt dito. Paquito dito sa kabila, fighter. Ang marksman nila ay si Cloud. At ang kanilang fighter sila pula po rin, fighter Joe Head. Almost sila, no? Fighter dito sa blue team. So tignan natin kung ano yung giging advantage nito mga kaibigan. Selena mga kaibigan ang kanilang gagamitin din dito. Joe Head, Selena, Lapu-Lapu, Paquito, Cloud. Dito naman sa baba, sa kabila, Vale, Kimi, Gatuk, Hellkurt, Kufra. Ayan. Ginamit nila dito si Hellkurt, no? Tignan natin. And dito, tatlo yung fighter. Cloud, Selena, Joe Head, Lapu-Lapu, and Paquito. So ano ang magiging advantage nila dito? Dahil wala silang kinuhang tank. So ayan mga kaibigan, tignan natin. Nag-uumpisa ng laban. Ano kaya ang magiging advantage ng blue team dito dahil mas pinili nila na tatlo ang kanilang fighter at isang marksman. Ayun, si Claude. Ayan mga kaibigan, habang dito naman sa red team ay mayroon silang dalawang malakas sa kalam na makunat na mga tank fighter. Alright, so tignan natin. At ginamit nila dito si Hellkurt. Dito na. Nagkakasubukan na dito mga kaibigan kung sino nga ba ang makunat at masakit sa unang yugto pa lamang ng battle na ito, ano? Early game. Dito natin mararamdaman, makikita kung sino nga talaga ang sakalam, no? Makunat at may damage na. Masakit na. Kahit na wala pang item, mga kaibigan. So let's see. So ayan na mga kaibigan, nagkakasubukan na. Up! Naka-post. Okay, post down. Nag-request ng post. 3 minutes post mga kaibigan. 3 minutes post at hintayin natin. Kasi karapatan naman nila yan ng bawat grupo or bawat player na mag-request ng post sa laro during the game. Dahil baka may ina-adjust silang for technicality, for technical reason. Di ba? So, hintayin natin yung kanilang pag-resume niyan.
Ayan. Ang TikTok challenge mga kaibigan, pwede ninyong isubmit ang inyong mga entries. Hindi, magpo-post lang sila through TikTok account nila at ipapublic, kailangan nakapublic yon. Then, isesend nila sa atin yung link. Isesend nila sa SND BFF at sa Insurrectos. Hindi kasama yung Insurrectos. So, BFF, isesend nyo lang yung link ng inyong TikTok dun sa SND BFF page at kami na ho ang bahala niyan. Or, dito sa email ng sndml22@gmail.com. Pero naka-post naman yan, di ba? So, naka-post ito. Oo. Para mas maintindihan po ninyo dun sa mga sasali ng TikTok challenge, pumunta ho kayo sa mga page na aking babanggitin, ano? SND BFF at Grupo Insurrectos. Ayan. So, para sa any inquiries, no? Mag-inquire kayo doon. Any inquiries or concerns, mag-message kayo sa SND BFF Facebook or page and send ito via email to sndml2022@gmail.com. Alright, so yan mga kaibigan, ano, yan ang sundan nyo lang. Puntahan nyo yung aming page SNDBFF para makita nyo ang buong detalye tungkol ho naman dito sa TikTok challenge, no? Para hindi ho kayo magkamali. Alright? Sayang naman ho, sumali kayo. At sa mananalo dito sa TikTok challenge, pwede nyo makaduo or makasama during the program ang ating mga artista. Mamaya sasabihin ko kung sino mga artista yan. So, ayan na. Okay na, back to the game tayo mga kaibigan. Back to the ML game. Resume na tayo dito sa laban ng Bicol's Finest and versus Rank Down. Blue ang Bicol's Finest and red naman yung Rank Down. So tignan natin, wala pa namang napa-first blood dito. Let's see kung sino yung makakauna sa laban na ito mga kaibigan. Sino yung makaka-first blood at ano yung mga gagawin nilang strategy dito para makuha ang battle na ito mga kaibigan. So tignan natin. Ayan na, medyo mag-uunahan dito sa pagong. First blood. Naka-first blood dito yung blue team mga kaibigan. Nadali doon si Kupra. At nakuha rin nila yung turtle. Malaking bagay ito mga kaibigan, ano? Para sa Bicol Finest. Tignan natin. Alright. May pakito pala. Masakit nga ang pakito nitong Bicol Finest, 'di ba? Ginamit nila 'to sa dun sa elimination round. So, tignan natin. Ang Bicol Finest ay squad po sila. Squad tong team na to. Alright, so tignan natin kung magkakaroon ng patay dito. Ayun, patay nga si Vale mga kaibigan. Patay din si Hilkert doon. Masyadong malakas tong dalawang fighter na si Lapu-Lapu at si Pakito. Una pa lamang, early game ay talagang nagpapakita na sila. Pinaparamdam na nila ang kanilang lakas kontra dito sa rank down. Tignan natin kung masusustain nila ito. At kung paano babawi dito ang red team. Ito nga pong rank down mga kaibigan. So, tignan natin. At mukhang may teamwork, may nagaganap na duo dito sa pagitan ni Pakito at ni Lapu-Lapu. So, tignan natin kung itutuloy nga ba nila na makipag-clash ng sabay. Alright, so yan. Pinasok
Pinasok mga kaibigan si Kimi at yun, pinatay siya sa sarili nilang bakuran. Joehead. Sino yan? Nakapatay din dun si Joehead. So tatlo, bali tatlo nga ang nila. Ang kanilang fighter dito at napakasakalam ng kanilang, ang sasakit, no? Mga masakit ang kanilang fighter dito. So ang score natin, pabor ho sa blue at 6-0 ang score nakuha nila yung pagong dito. May madadali dito. Tignan natin, na corner dito. Yun, patay si Cupra doon. Ayun, talagang sakalam, nagpapakita ng sakit dito ang grupo ng Bicol Finest. Napakaaga pero ang sasakit na ng kanilang mga hero. So tignan natin kung ano yung magagawin dito ng red team. Ayun, destroyed na naman ang gitnang bahagi ng lane mga kaibigan papunta dito sa red team sa rank down, no? So ito, mukhang papasukin na naman ang dalawang ito ang Torre, at yun na nga, patay si Gatut doon. Napakalakas. Kakaiba ang blue team dito mga kaibigan. Early game pa lamang, sila ay nagpaparamdam na ng lakas. Eto na. Eto na mga kaibigan. Patay na naman doon si Hilkert. Patay na naman si Hilkert doon. Alright, so tignan natin kung makakabawi dito, makaka-score ang red team. May mamamatay na naman dito. Yun na nga si Vale mga kaibigan. Patay ulit. Patay si Kimi doon. Patay si Kufra doon. Nako, 13-0 ang score natin mga kaibigan. Masyadong maaga pero tignan nyo kung paano nagiging agresibo dito yung blue team at pinaparamdam nila yung lakas nila talaga. At yun ang nagiging dahilan kung bakit ngayon nakukuha nila ang larong ito mga kaibigan kontra naman dito sa rank down. Ayun, talagang patay na patay. Grabing gigil, galit na galit tong mga nasa blue team, no? Tignan natin. At mayroon sila, kung inyong mapapansin, sila, teamwork talaga. Ito na, kailangan hindi pwede dito yung magsulo. Kailangan dito sama-sama yung red team. Pero ayun na nga, patay na naman si Vale doon. Patay si Cupra. Naku po. Dalawa na naman ang nangyari doon mga kaibigan. So tingnan natin tignan natin kung ano yung gagawin dito ng red team. Patay na naman doon. Sino yon na namatay? Ay nako, patay si Gatut doon. Tatlo. Buhay na ulit yung dalawang naunang namatay. So, eto na. Malapit na sa bukahan na, mga kaibigan, yung blue team, no? Papunta ng base ng kalaban. Alright, so tingnan natin kung ano yung gagawin dito ng red team. At kung ano rin yung gagawin ng blue team dito. Anong papasukin na ba nila ng tuluyan ang base ng kalaban? Eto na, nagkakaroon ng battle dito. Clash na naman ulit at mukhang may namatay na naman. Hilkert at Cupra, Vale. Naku po, naubos sila doon. Mauubos. Naku po, isa lang ang natira. Pero nakapasok na at mukhang nakaisa din doon yung red team, no? Ang score natin 20 sa blue team at 1 sa red team mga kaibigan. Masyadong malawak ang agwat nila dito sa scores, pati na rin sa kanilang stocks, no? Sila pula po yung nangyari pala doon. Pag nagkataon, no? Munti ka na matapos yung laro nang walang score yung red team. Tignan natin. So eto na naman. Nagkakasubukan na naman dito ng lakas mga kaibigan. Eto na nga. Mukhang may madadali dito. Ayun. Patay si Kimi doon. Patay. Double kill Vale. Ayun. Tignan natin. Double kill sila doon. Patay doon mga kaibigan. So ayan na. 22-1 ang score natin. Nako po.
masyadong ginagalingan ng blue team, mga kaibigan. Masyadong ginagalingan sa kalam. Nakuha pa nila yung Lord. So, paano nila gagamitin advantage? Paano kaya magagamit nila ang Lord para ma-take yung advantage upang maituloy-tuloy na nila ang pagsagupa, pagpasok ng base ng kalaban dito. So, tignan natin, mga kaibigan, kung ano yung gagawin nilang strategy dito. At konti na lamang yung depensa ng red team dito sapagkat wala na ho yung ibang torin ng red team. Ubos na. Isa na lang sa kada lane ang natitira na depensa para po naman dito sa red team. Ito nga ang torre, no? Ang masakit pa dito, nakuha yung Lord. So talagang mag-advantage sa blue team. Ito na, mga kaibigan, pinasok na yung base at nadali doon si Cloud. Tignan natin, mga kaibigan. Sinugod ni Cloud kasi hindi niya inintay yung Lord. So tignan natin. Eto na, mga kaibigan, makakadepensa pa ba dito yung red team? Tignan natin, nakapasok na yung blue team sa base. At nandito na si Lord sa base. Ayan, mga kaibigan, patay doon si Gatot. Tignan natin, 4 na lang yung natitira sa red team. Tignan natin kung makakabawi sila, makakadepensa ba din sila dito. Tignan natin, matatapos na ba ang laro na ito? Tignan natin yan. Ayan, mga kaibigan, mukhang may mananalo na dahil naubos. Wiped out dito yung red team, mga kaibigan. Eto na nga, makukuha na ng Bicol Finest ang unang panalo para ho naman sa round na ito. Alright, so yan, mga kaibigan, ang nanalo. Congratulations to Bicol's Finest. Panalo kayo sa round na ito. Ayan, mga kaibigan, panalo kayo. May una na kayong panalo. At tignan natin kung makakabawi dito yung rank down. So, nasa Group N ang Group S, ano yung nanalo? Ongoing yung laro sa Dark Side Aces versus bonus round. And Group D, sino yung ongoing din? Group D ay panalo na, naka 1 point na yung New Verse kontra dito sa Adi team. Alright, so may 1 point na sila at yung sa Dark Side Aces versus bonus round ay ongoing yung kanilang unang pagtatagpo. So ayan, mga kaibigan, shoutout sa 72 viewers natin, 72,000 viewers. Hello sa inyo lahat, magandang hapon. Ayan, sa kalam, halimaw nga, Nivel Peralta, yung Bicol Finest, no? Lupit, napakalupit, no? Maaga pa lang ay talagang agresibo na at ipinapakita na nila, pinaparamdam na nila kung gaano sila kalakas, mga kaibigan. So, ayan, tignan natin kung makakabawi dito yung rank down sa pangalawang laro nila. Kasi best of 3 ito, mga kapatid, At ito po ay nasa semifinals na tayo. Ang mananalo dito ay sila yung magpuproceed sa final and championship round. Alright, so yan, mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo at standby dun sa next game natin. Standby tayo, mga kapatid. Second game. Tignan natin, abangan natin kung makakabawi dito, mga kaibigan, yung rank down kontra dito sa Bicol Finest. Change color sila. So, ngayon, ang rank down ay nasa blue team na. Ngayon, yung Bicol Finest ay nasa red team na. Alright, so yan, mga kaibigan. Ayan ang mga pagbabago dyan. Shoutout sa lahat ng mga viewers natin. 63,000. Hello. So, live na ang bonus round. So, tignan natin. Kung ano yung nakikita yung live dito ngayon sa Insurrectos, ayun po ay, ayun po ang naka-live. Yun lang ang naka-live.
The rest na naglalaro, kasabay ng larong ito, ay yun na po. Inahandle Your sila at team is ongoing banning by yung laro na hindi po naka-live siguro. Right? So yan, mga kaibigan, tignan natin yung Your team pangalawang is round. banning. Bicol Finest versus Rank Down. Makakabawi nga ba dito ang Rank Down o tuluyan na makukuha ang pangalawang panalo nitong sa Bicol Finest? Your Wala team silang is ano doon picking. wala silang gamit na tank doon, mga kaibigan. Ang gamit lang nila mage saka marksman at 3 fighter. Tignan natin kung ano yung magiging ano nila dito, kung anong mga gagamiting hero dito ng Bicol Your Finest. team is So ito, sa Rank Town pinili ulit nila si Kufra dito. Di ba? Isang tank support si Kufra. At eto na, gumamit na ng tank ang Bicol Finest dito. Uranus ang kanilang gagamitin dito, mga kaibigan. Tignan natin. Gumamit na sila. Kanina wala silang tank, di ba? So ngayon, gagamit sila ng tank. At nandito ulit, mga kaibigan, si Pakito na isang sakalam na hero na nagpanalo, isa sa nagpapanalo kanina dito sa Bicol Finest. Ito, X-board, mga kaibigan, kinuha, mukhang kukunin ng rank down ang kanilang gamit na X-board kanina. Di ba? Tingnan natin. At muli nilang gagamitin si Vale dito. Tignan natin kung ipipick nila si X-board. Yun na nga, mga kaibigan. X-board ang ginamit ng rank down dito at muli si Vale again. Uulitin nila yung mga hero na gamit nila kanina. Di ba? Ang nadagdag lang si X-board na gamit kanina ng Bicol Finest. So eto na. Gumamit ng Beatrix dito, marksman. Hindi na Cloud ang gamit nila. Si Beatrix na ang marksman ng Bicol Finest dito. Ignan natin. Your team is banning. Kanina, gamit nila si Cloud, di ba? Ngayon, si Beatrix na, mga kaibigan. At kanina, wala silang Uranus, wala silang tank. Ngayon, gumamit sila ng tank. So, may mga pagbabago sa gagamitin nilang hero dito. Samantalang dito naman sa rank down, same lang. Vale at Kufra, ginamit na nila ito. Bago lang tong si X-board. X-board, rather. No? Tignan natin. Tignan natin ang Bicol Finest dito kung ano ang kanilang gagamitin na hero. Sa pang-apat na pick. Ayun, fighter. Tignan natin, Chu! Nako, isa ring sakalam na fighter ang ginamit nila dito sa pang-apat na pick. Ayun, gumamit ng Leslie, marksman, ang rank down dito, mga kaibigan. Kanina, Kimi, yung gamit nilang MM. Ngayon, pinalitan nila ng Leslie. Isa ring magaling na ano to. Marksman assassin to, mga kaibigan. Masakit din to, lalo na sa late game. Tingnan natin. Argus, mga kaibigan, ang fighter nila at ito yung core. Ito yung gagawin nilang core, si Argus, fighter. Core naman dito sa Bicol Finest, si Pakito, mga kaibigan. So, tingnan natin kung ano yung last pick nila, kung sino. Alright. Ano kaya ang gagamitin nila dito sa last pick nila? Gagamit ba sila ng mage dito? Oo nga, mage ang ginamit nila at si Parsa. Parsa ho ang kanilang mage dito. Napakagandang lineup ang napili ng Bicol Finest dito. Kung inyong mapapansin, mukhang talagang mga player to talaga ng ML at sanay sa mga tournament, no? Tignan natin. Pero maganda rin naman ang lineup dito ng rank down, mga kaibigan. Maganda rin naman ang ano nila dito, ang kanilang lineup pagkat may mage sila, Vale, marksman, Leslie, tank nila si Kufra, fighter nila si Argos at X-board. Alright, so tingnan natin to, napakagandang laban, mga kaibigan. Kompleto, halos pareho yung lineup nila.
Nabaligtad nga lang. Kanina, walang tank yung Bicol Finest. At may tank kanina yung rank down. So, tingnan natin kung sino yung magiging advantage sa kanilang lineup dito, no? Sa pangalawang laro. Right? Tingnan natin. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Ayan na. All troops deployed. Magandang hapon sa lahat ng 75,000 viewers natin. Hello sa inyo lahat at magandang hapon. Sana po ay nasa mabuti kayong kamugtakan. Alright, so yan mga kaibigan, tignan natin. Tignan natin kung sino magpapakita ng lakas dito sa unang battle. Alright. Ng round na ito. Tignan natin mga kaibigan. Ang blue team ay ang rank down. Ang red team naman po ay ang Bicol Finest. No? Nagbaliktaran sila. Alright, so tignan natin. Nakatakbo dun si Pakito, hindi hinabol. Medyo may iba sa laro na ito. Mukhang ang masakit ngayon dito sa early game, ito pong rank down. Tignan natin. Ha? Pag nanalo, pag nakuha ng Bicol Finest ang laro na ito, sila na yung papasok mga kaibigan sa final and championship round. Tignan natin ha? Kung maipagpapatuloy nila ang kanilang swerte. Alright, so tignan natin. Ayan na. Eto na, nakita ko na naman si Uranus. Ito yung Bicol Finest. Ito yung pilyo na Uranus na pumapasok sa base ng kalaban sa early game, mga kaibigan. So tignan natin ha. Mukhang papasok na naman itong si Uranus, mga kaibigan, sa base ng kalaban. Ngayong, ito na nga, ito na. Pilyo tong si Uranus, mga kaibigan, no? Pumasok na naman sa kalaban. At papatayin niya dito yung mga minions. Dito pa lamang ay inaharang na niya ang mga minions, mga kaibigan. So, eto na. Tignan natin at nag-aagawa ng pagong dito sa... Ayan, nakita siya ngayon dito. Nakita siya. 2 versus 1. Tingnan natin kung mapapatay. At may nakaabang kay Uranus dito. Tingnan natin. At nabaliktad yung sitwasyon. Mamamatay si Exborg dito. Ayan, pangalawang patay mga kaibigan. Naka first blood yung red team at dalawa na ang kanilang nadali dito. So, ayan mga kaibigan. Alam niya kasi na itong Uranus, alam na kasi na sa kalam siya. Makunat siya. Alright, tignan natin. Ano kaya ang gagawin dito ng blue team ng rank down para mapigilan ang makukunat na hero ng Bicol Finest, no? Alright. Lalong-lalo na ho itong si Uranus. Makunat ho talaga ito. Tignan natin, 3 versus 1. Mapapatay kaya nila si Uranus dito. Hinabol ni Exborg pero hindi siya tinulungan ng dalawa niyang kakampi dito. Tignan natin. Ayan. Sayang yun. Killing spree na si Pakito, mga kaibigan. Alright. Patay dun si Kufra. Si Kufra. 4-0 ang score natin, mga kaibigan. Patay dun si sino ba yun yung namatay na pangalawa? Si Leslie. Alright? Yung marksman ng rank down. Ayun. Eto na, magkakasubukan dito mga kaibigan. Magkakasubukan dito. Pero yun, umatras yung red team dun. At tatlong pula ang nakikita ko na nagdidikitan, nagsasama-sama at mukhang may plano silang patayin ang Kufra at Leslie dito, mga kaibigan. Ayun na nga. Tingnan natin. At na-corner. Blue team hero has been Patay si Leslie doon, mga kaibigan. 5-0
ang score natin. Blue team turret has been destroyed. At ito na nga, inuunti-unti sila. Pinupush na ng red team dito ang mga tore ng kalaban. Unstoppable na si Paquito dito. Patay na naman si Vale, mga kaibigan. At ito na nga, mukhang may madadali ditong blue. Patay doon si X-Board, mga kaibigan, kay Uranus. Patay din dito si Uranus. Ayun, sinasabi ko na nga ba, patay si Uranus kay Argus, mga kaibigan. So 1-7 ang score natin. Patay. Nadali doon si Uranus, mga kaibigan. Pero mukhang nakukuha na ng red team dito yung momentum at masyadong lumalakas na ito si Paquito. Patay na naman si Leslie, patay si X-Board, mga kaibigan. So dalawa ang nadali doon. Lumalakas na si Paquito, lumalakas na yung MM na si Beatrix, mga kapatid. Sinusuportahan pa ng Uranus nila yung tank ng Bicol Finest dito. So tingnan natin, mga kaibigan, mukhang may madadali na naman dito. Sa pagkakataon na ito, nandyan na si Paquito, palapit na. Mukhang sinusubukan sana ni Paquito na pasukin yung tore at nandun yung kalaban. Tingnan natin, may madadali dito. Ayun, mga kaibigan, mukhang may madadali dito at ayun, patay si X-Board. Patay din doon, mga kaibigan, si Paquito na assassin ni Leslie doon, mga kaibigan. Ayun, mukhang madadali dito yung MM Beatrix. Ayun, long shot, mga kaibigan. Patay si Beatrix. 4-10, mga kaibigan, at patay din si Parsa. Bumabawi, mga kaibigan. Nakikipagpalagan talaga. Long range, mga kaibigan, ma-advantage din to si Leslie. Lalo na pag may item na. Kahit na malayo ka na, abutin ka ng kanyang snipe, pang-snipe, mga kaibigan, gamit na barel. Alright. So, tignan natin kung madadali dito si Uranus. Ayun, nakatakbo. Nakatakbo. Ano bang gamit ni Uranus doon? Flicker? So, tignan natin. Team turret has been destroyed. Pero mauubos na, mukhang mauubos na, mga kaibigan, ang tore ng rank down dito. At tuluyan ng mapapasok ng Bicol Finest ang kanilang base dito, mga kaibigan. Red team has slain the turtle. Ayun, ginamit na ni Leslie yung kanyang pang long range na barel. Tingnan natin kung maiko-cooldown niya agad dito. Tingnan natin. Dito, may madadali dito. Ayun, patay si Paquito doon, nag-iisa. Pinagtulungan siya. 5-11, mga kaibigan, ang score. Patay din doon si Argus, no? Ayun. 5-11, pinapalagan ng rank down ang mga agresibo at palabang Bicol Finest dito, mga kaibigan. Ayun. Dito, sa bahaging ito, mukhang magkakaroon dito ng palagan. Alright, tingnan natin, madadali dito. Madadali, hinabol yan. Hinabol si Chun dito ng baril ni Leslie, mga kaibigan. Yun ang sinasabi ko. Pang long range, mga kaibigan, pag nakita ka na konti na lang ang buhay mo, yari ka kay Leslie dito, mga kaibigan. So, tingnan natin. Ayun, patay dito. Sino bang mamamatay dito? Nakikipagsabayan na si Argus, mga kaibigan, dito kay Paquito. So, ibig sabihin, masakit na rin tong si, Oy! Leslie! Gumagaling, ginagalingan ni Leslie, mga kaibigan. Patay doon si Uranus. Naku, pag tumaba itong si Leslie dito, mga kaibigan, hindi pwede kay Leslie. Pag konti na lang ang buhay nyo, magtago na kayo. Lumipad na kayo kung kaya nyong lumipad. Alright, tignan natin. 94,000 viewers, magandang hapon sa inyong lahat, mga kapatid.
Ayan, tignan natin mga kaibigan. Ano nga ba ang mangyayari dito sa larong ito? Eto na mga kaibigan, patay si Leslie doon. Nadali, nasuntok ni Pangito. Ayun, patay si Leslie dito. Nako, Leslie, magtago-tago ka kasi. Huwag kang maglalantad dyan kasi kawawa ka pag sinuntukan ni Pangito. Di ba? So, ayan na mga kaibigan, 14-7 ang score natin. Red team has slain Pero, the Lord. alam nyo, magandang hero itong MM na to, si Leslie. Ginagamit ko rin ito. Kasi nga, yun na nga, pag nakakita ka ng pagkakataon dito, at buo pa ang third skill mo, yung CC mo, yung SS mo, mga kaibigan, special skill, ay mayayari mo talaga yung tumatakbong hero na konti na lang yung buhay. Eto na, nagkakaroon ng bakbakan dito mga kaibigan. Tignan natin kung sino madadali. Mukhang may nadali doon. Si Beatrix nadali na naman mga kaibigan ni Leslie. Blue team hero Nako, has been slain. nadali doon si Bale mga kaibigan. Nadali si Argus. Killing spree. Ayan, dadali, nasuntok na naman si Leslie doon, mga kaibigan, nasuntok na naman ni Pangito. Pero maganda, dahil itong si Leslie, maliban sa special skills niya, nakakapag-invisible ito. Alright, eto na, may Lord na mga kaibigan ang red team dito. Tignan natin, mukhang sinusubok na nila na pumasok ng base mga kaibigan. Pag nagiba, ayan, patay yung Lord dito. Ayun, mukhang may mangyayari dito. Patay! Patay dun si Cho mga kaibigan. Patay dun si Cho. Blue team base turret Pero has been malapit destroyed. na sa base ang Bicol Finest dito. Gustong-gusto na nilang manalo sa labang ito. Pangalawang panalo. Pag nagkataon, pag naipanalo nila ang labang ito mga kaibigan, automatic pasok sila sa final round or championship mga kaibigan. So eto na, tingnan natin kung sino madadali dito. Ayun. Buhay na si Leslie. Kanina pa pala. So eto na. Tingnan natin. Ayun, Uranus tumakbo. Dahil si X-Borg ay naka-immortal. Naka-immortal si immortal item si X-Borg. So tignan natin mga kaibigan, ano kaya ang pinaplano ng red team dito para madumina ng tuluyan ang larong ito. Makuha na nila ang pangalawang panalo. Tingnan natin at hinahabol ni Pangito, hindi niya naabutan mga kaibigan si Cupra. Alright, so konti na lang sana yung buhay ni Cupra doon. Pero agad namang nakita ito ng mga kakampi ni Cupra nung hinahabol siya at hinarang sina Pangito dito para hindi siya mahabol ng tuluyan. Eto na mga kaibigan, tignan natin. Masyadong, pero sa stock, lamang pa rin dito yung red team. At medyo ito yung nagiging dahilan para maging mas makunat at maging masakit ang grupo na ito. Nakuha nila yung Lord. So tignan natin, magagamit nga ba nilang advantage ito upang tuluyan na mapasok ang base ng kalaban? Tignan natin, let's see. Alright, eto na mga kaibigan at yan, magdedepensa dito ang rank down. Depensa ang gagawin nila dito, no? Dahil ayan na, may minions, may Lord. Nako, buo pa ang 5 nasa Bicol Finest dito. Eto na, nawasak na, na-destroyed na yung mga tore at napasok na mga kaibigan. Napasok na nila pero namatay. Patay doon. Ay, naka-immortal pala. Tingnan natin kung matatalo na sila dito at makukuha na ang pangalawang panalo ng Bicol Finest. Eto na mga kaibigan,
Tapos na ang laban na ito. Alright, mga kaibigan. Napakagaling ng Bicol Finest. Alright, congratulations sa inyong grupo, Bicol Finest. Pasok na kayo sa next round para po naman sa final and championship round. Alright? Ha? Pasok na rin. Congratulations to dito sa group D, no? Sa New Verse. Pasok na rin ho kayo sa championship, ano? Na talo ninyo yung ADI team. Alright, congratulations to New Verse. Oy, magandang hapon sa lahat ng viewers natin. 100,000 viewers. Hello sa inyo lahat at maraming salamat sa pag-antabay at pakishare ng aming live video. Ang Dark Side Aces versus bonus round ay panalo. First round pa lamang at wala pang nananalo. 1 point na yung bonus round. Alright. Kontra dito sa Dark Side Aces. Ayan. Basta't yung mga mananalo dito sa semifinals, kayo na ho ang pasok sa championship, ano? At congratulations sa dalawang unang nakapasok sa championship, Bicol Finest and ito pong New Verse. Alright, congratulations sa inyo mga tol. Ayan mga kaibigan, shoutout sa inyo lahat dun sa mga nanonood ngayon. Bonus round live. Bicol Finest tamang pa-pilot lang. Alright, sige, magandang nice one, Bicol Finest. At gusto ko malaman ng lahat ng mga players na dun sa final round, dun sa championship, personal appearance, personal kayong maglalaro doon sa championship na gagawin natin. So, ano yung mga ipoprovide nila? Kailangan pa rin nila na magdala ng mga valid ID. Patunay na kayo yung mga naka-entry, no? So, doon rin namin malalaman kung may mga multiple entries dito. At kung mapatunayan na nangdaya kayo, nako, sayang ng hirap at pagod ninyo. Diba? Wala tayong magagawa dyan dahil nasa rules yan. Bawal ang mangdaya. At seryoso na po ito. Kaya nga, bawal na rin yung mga negative and yung mga negative reactions and comments sa aming live video dahil automatically, mga kaibigan, automatic din i-blacklist na daw kayo ng aming director dito sa Ensorectos Group. So, ayan mga kaibigan, kahit nga yung hindi na, tignan nyo, seryoso na rin yung host, di ba? Alright mga kaibigan, tuloy tayo standby sa next game. Mga kaibigan, ano ba yung next game natin? For the meantime siguro, konting hinga lang. Mag-break muna tayo ng ilang minuto at muling magbabalik ang ML Tournament SND ML Championship, a battle to remember. Bicolanja, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano.
na ibabandera, nakul na ini talaga. Alright mga kaibigan, balik po tayo sa semifinals ng SND ML Championship, a battle to remember. Hello sa inyo lahat, magandang hapon pa rin po sa lahat ng mga nakantabay ngayon dito sa Insurrectos Live para ho naman dito sa ating semifinals, no? Magandang hapon rin doon sa mga nanalo or natalo. At yung mga nanonood, nanay, ate, kuya, lolo, lola, manoy, manay, ano? Pwede ho kayo sumali sa aming TikTok challenge SND Rap para makadaupang palad ninyo ang aming mga bisitang artista sa parating na March 23 mga kaibigan. Dahil kung sino yung mananalo dito sa TikTok challenge ay mapepersonal nyo yung mga artista na darating sa 23 na mga kaibigan ni SND doon sa kanyang gagawing caravan or grand rally na gagawin dyan sa Plaza Quezon, Naga City. Alright, so ang mga dadalong artista mga kaibigan sa caravan ay si Alvin Ansons. Ito po ay isang action star. Noong 90s, sikat ito. Samot-saring mga action film ang sinalihan nito. Mga panahon pa ni The Boy, Rodi Fernandez. And of course, dadalo din dito mga kaibigan si Michelle Gumabaw, isang beauty queen at napakagaling na volleyball player mga kaibigan dito sa ating bansa sa Pilipinas. Joko Diaz, isang action star. Waki Kiray, isa po namang komedyante. Gabby de la Merced, model at isa po siyang drag racer. Alright, and of course, RK Bagadzing. Nariyan po siya, isang matinee idol. And of course, the one and only Julia Barreto. Yan po ang inyong makakadaupang palad dyan. Pag nanalo kayo ng TikTok Your team sa is awarding ready. mga kaibigan. Alright, so dito na. Ayan po ay sa 23 of this month. March 23, 2022. Yan po. Gaganapin sa Quezon Plaza. So eto na. Sino yung maglalaro? Unang maglalaro or pangalawang maglalaro? Second game sa ating live dito sa Insurrectos. Sino ba? Ano? Your team Asan is na ba yun? ready. Alright, eto na. Ang maglalaro po ay ang Kunyan versus Long Silog. Ang nasa Kunyan po ay Red Blue. What I mean, Blue Team ang Kunyan. Ang nasa Red Team naman, Your yung po team Tabi is and ready. Long Silog. Alright, tignan natin yung pick nilang hero. Edith, tank marksman mga kaibigan dito sa Kunyan. At Ayulus naman ang kanilang fighter. Ang kanila namang marksman ay si Pupol and Your Kupa. team is picking. Samantalang dito sa red team na Long Silog team ay ang first pick nila mga kaibigan ay si Sicilian. Isa po itong mage, Uranus tank at isa na namang tank support na si Kufra. Bali dalawa ang tank nila mga kaibigan at isang marksman na Kimi. Yan ang gamit ng Long Silog mga kaibigan. At dito naman sa Kunyan team, AV mga kaibigan ang kanilang mage dito. At ang kanilang tank ay si Atlas. Alright, tignan natin. At mukhang gagamitin. First time ko makita sa tournament na ito, si San. Naku, isa ding malupit na fighter to kung sakaling ilalast pick to ng Long Silog mga kaibigan. Pero mukhang magliling. Ayan, ang ling nila ay isang assassin po ito. Last pick ng Long Silog mga kaibigan, isa ring magaling na
assassin, Sinling, mga kaibigan. Kakaiba ang ano nito, skills. Atlas yung tank ng Kunyan AV Mage, mga kaibigan. Ayan, ito na yung lineup nila. Sa Kunyan team, Popol and Kupa, isang marksman. Atlas, isa pong tank. Edith, isa po itong tank marksman. AV Mage at si Ayulus, isang fighter. Dito po naman sa Longsilog, si Kufra, isa pong tank. Ling, isa pong assassin. Si Sicilian, isa pong mage. At si Kimi, isa pong marksman. At Uranus, isa po namang tank. Alright, bali dalawa ang tank na gamit dito ng Longsilog. Eto na, let's the battle begin. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Tignan natin kung ano yung magiging strategy ng magkabila ang grupo dito. Tandaan nyo, kung sino yung mananalo dito sa best of 3, siya ang makakapasok sa next round for final and championship, mga kaibigan. Tingnan natin. Oy, shout out sa lahat ng mga nanonood. 66,000 viewers natin. Hello sa inyong lahat. Magandang hapon. Ayun, tignan natin, magkakasubukan nga sila ng lakas dito. Sino kaya ang makaka-first blood at sino yung mapo-first blood dito, mga kaibigan. Ito yung mga nakikita nyo, yung mga nasa semifinals. Ito yung mga natira sa elimination round at I think ito yung mga pinaka magagaling. Alright? So, kung sino yung matitira dito, sila yung mas magagaling, sigurado. So far, wala pa ako na nag-all one, nag-tie ng score. Lagi pong 2-0 ang nagiging standing nila. Ayan, mga kaibigan, magkakasubukan dito. Sino kaya ang mapo-first blood? Sino naman kaya ang makakakuha ng first blood dito, mga kaibigan? Eto na si Uranus nga ba ang mapo-first blood dito? Oo nga, si Uranus, mga kaibigan, ang na-first blood dito. 1-0 at nakauna dito yung Team Blue, yung Kunyan team. Pinagkaisahan doon si Uranus, mga kaibigan. Eto na, tingnan natin kung sino yung makakuha ng turtle. Malaking bagay pag nakuha nila yung turtle, madadagdagan ng kanilang stocks dito at siyempre mapoprotektahan nila ang kanilang mga hero. Ayan, tignan natin. Ayun, mga kaibigan, nakuha ng blue team ang turtle, ang pagong. Ayan. Nagparamdam na ang team blue dito na mayroon silang teamwork, pagkakaisa. Dahil pinagkaisahan nila doon si Uranus upang makuha ang first blood. Eto na, mukhang nanggigil dun si Uranus matapos na ma-first blood siya. At planong magbawi ni Uranus dito. Ayan na Uranus, tignan mo. Yung Uranus ng Bicol Finest, pilyo yun. Pumapasok talaga sa base sa unang yugto ng battle, no? Alright, tignan natin. Inangaagaw ang Uranus dito. At mukhang hindi niya naagaw. Alright, mamamatay na naman kaya si Uranus dito dahil 5 iyan. 5 po, tabi yan. Okay, narimate. Ay, nako. Galing. At nakikita ko dito, mga kaibigan, second blood doon si Uranus, mga kaibigan. Nakikita ko dito na gumagamit ng mapa tong Team Blue. Ayun. Patay din doon si Atlas. Alright, tignan natin. Patay doon si Atlas. 2-all na, mga kaibigan, dahil Atlas saka
sino yung isang napatay ng red team dito. So alos parehas lang naman, nagpapakitaan sila si AV, alright? Nagpapakitaan sila ng lakas dito. Nagpaparamdaman ng lakas. Alright, tignan natin. Nadalawa na si Uranus dito, mga kaibigan. Yun na nga ang sinasabi ko, importante na meron din kayong malasakit sa bawat isang ka-team nyo. Pag nakita nyo na napapalaban ng ka-team nyo, agad nyong respondihan, back up, need back up. Alright, eto na, patay dito mga kaibigan, si Ayulus. Pero patay naman si Kufra dito na nakapatay kay Ayulus, mga kaibigan. Tignan natin, 3-all ang score natin. Ayan, inahabol dito si Pupul at Kupa ni Uranus. Pero konti na lang sana yung buhay doon, hindi itinuloy ni Uranus dahil natatakot siya na baka matatluhan siya dito, mga kaibigan. Tignan natin. Ayan, at mukhang may approaching, mga kaibigan, at makukorner nila dito ang nasa taas na bahaging si Beatrix. Ayun na nga, hinabol, pero nakita sila ni Beatrix na paparating. Team Blue ay ang kunyan team, mga kaibigan. Samantalang nasa red team naman ang Long Silog, mga kapatid. So, eto na. Ginagapang. Mukhang may gumagapang dito. Gumagapang at dito pa nga lang ay hinaharang na nila ang minions. Pero nakita na naman siya. 3 kontra 1. Mga kaibigan, maabutan kaya nila si Uranus. Ayun, binitawan nila. Tignan natin. Syempre, importante din dito na makaipon ang bawat grupo ng maraming stocks and item. Alright? So, para maging sakalam. Red team has slain the turtle. Ayun, nakuha ng red team yung turtle dito. Ayun, nagkakaroon ng clash dito. Tignan natin kung sino yung madadali dito. Patay si Kimi doon ni AB. Alright, patay na naman ang isa dito. Sigurado yan, nadali ni AB si Kufra. Alright, sa tulong yan ni Popol and Kupa, mga kaibigan. 2 yung nadali doon ng blue team kontra dito sa red team. Ang score natin 5-3. Eto na. Ayun, nasa gitnang bahagi ang mga nasa grupo ng Team Blue. At mukhang eto na, mga kaibigan. Ano kaya ang magagawa ng isang assassin na Ling dito sa battle na ito, mga kaibigan? Masakit din tong si Ling. Pag naka-item to, naka-build to ng mas maaga, mas maganda. Ayun, patay si AB doon. Bumawi doon si Kufra, mga kaibigan. At eto na nga, magkakaroon ng clash dito sa baba dahil approaching na ang red team dito. Nagkasalubong na. Eto na, mga kaibigan, mukhang may madadali at may tatakbo. Ayun, tumakbo ka. Walang nangyaring sagupaan doon, mga kaibigan. Eto na. Blue team turret has been destroyed. Tignan natin. 2 yan. Ayun. Nakatakbo si Uranus doon. Mahirap ding hulihin itong siling, mga kaibigan, itong assassin ng red team. Mahirap itong hulihin dahil may skills to na nakakapag patong, nakakatalon to
sa mas matataas na bahagi ng lugar, mga kaibigan. Ito na. Patay doon si Kimi. Patay doon si Sicilion. Patay doon si Ling, mga kaibigan. 8-4 ang score natin. 3 ang nadali doon ng blue team kontra dito sa Blue team pula. has slain the Lord. At nakuha na rin nila ang Lord, mga kaibigan. Ano kayang magiging take advantage ng Kunyan team dahil dito sa Lord na nakuha nila, mga kaibigan? Red team turret has been destroyed. Oy, doon sa Bicol Finest, may nagsasabi na taga-Albay daw yun. Hindi naman daw ho yun taga-Albay. Taga-Magaraw daw ho yun, mga kaibigan. Dahil may nagpatunay na taga-Magaraw yun dahil kasamahan namin yung isa sa mga nakakakilala doon sa Bicol Finest. Yan po ay si May Stephanie. Magpakita ka sa camera, May Stephanie, para magpatunay na ang Bicol Finest ay hindi naman ho talaga taga-Albay. Nandito. Red team Ayun, patay si Uranus, patay si Sicilion. 3 ang namatay doon dahil si Cupra ay namatay rin, mga kaibigan. 11-4 na. At mukhang nadudumina na ng blue team ang laro na ito sapagkat may Lord sila. Mukhang tatapusin na ng Kunyan team ang laro at yun na nga, victory! Congratulations sa first round. May 1 point na kayo, Kunyan team. Alright, napakagaling. Minadali ng Kunyan team ang laban nila kontra Long Silog. Bawi kayo, Long Silog. Ayan, mga kaibigan. Bawi na lang kayo, Long Silog, ha? Top Silog na dapat. Dapat pagbalik nyo, Top Silog na kayo. Alright, shoutout sa 63,000 viewers natin. Ulitin ko, yung Bicol Finest, may nagsasabi na taga-Albay. Hindi ho yung taga-Albay. Taga-Magaraw daw ho yun dahil nakilala or kakilala ng aming kasamahan dito. Kasamahan, yung host, yung isa sa mga nag-handle ng laro. Eto, si May, tignan nyo. Tignan nyo, Stephanie. Eto, ali kami. Ali ka dito. Wag na. Magbigay ka lang ng testimony na ito, tignan nyo Ito. Etong babaeng maganda na to ay taga Magaraw. Ano ba? Ikaw yung magpapatunay na yung Bicol Finest ay taga Magaraw. Yes or no? Kapitbahay namin yun. Kapitbahay nila. So wala. No question. Kapitbahay. Taga Magaraw ka, di ba? Taga barangay. Santa Lucia. Gusto nyo ba dalhin ko pa yung mga magulang nila dito? Wag na, okay na. Okay na yun. Salamat, May. Salamat. Yan. Taga Magaraw yun, ha? So, ayan, mga kaibigan. Ano yung maglalaro? Next game? Ayun. Yung bonus round, mga kaibigan, para ho naman dito sa... ano ba yon? Team, nasa ano ba yon? Group S. Ayan, ang nanalo daw po doon ay ang bonus round. Congratulations, Dark Side Aces versus bonus round. Nanalo po doon ay ang bonus round. At pasok na rin ho sila sa championship. Alright, ang 3 winner at pasok na sa championship, mga kaibigan, ay bonus round, Bicol Finest at New Verse, mga kaibigan. So, abangan natin yung pangalawang laro ng Kunyan team versus Long Silog, mga kaibigan. So, okay na ba? Okay na yung nag-aapila na taga-Albay yung Bicol Finest? Hindi pa ba sapat na magbigay ng testimonya ang isang lihitimong taga-barangay Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur? Nandito. O sino pa yung taga-pili? May taga rito din na magpapatunay, di ba? Ano yung pili? Ano yung grupo? La Purisima Pili. Nandito rin, kasama namin yun dito. Pa-shoutout daw sa mga taga-barangay La Purisima. Santiago pa daang. Pili. Alright. So ayan, mga kaibigan.
Ito na pa sa pangalawang game ng Long Silog. Long Silog kontra dito sa Kunyan. Blue team ang Kunyan. Long nagkabaliktaran. Okay. Red team na ngayon ang Kunyan and ang blue ay ang Long Silog. So ayan. Ito po ay ang battle ng mga nakapasok sa semi-final. At ang mananalo dito ay makakapasok sa final and championship round. Alright. So, ayan na mga kaibigan. Pick the hero. So, ang blue team dito ay ang Long Silog. At ang pinili nilang hero para sa kanilang first pick ay ang Uranus. Yan. Uranus. Uranus again. Uranus again. Kasi ito yung pinili nila kanina. Ito yung hero nila kanina. At dito naman sa Kunyan team, mga kaibigan, sa red team, ang first pick nila ay ang Edith. Second pick, Kufra. Ayan, same hero ba? Sino yung nanalo nga kanina? Kunyan, di ba? Kunyan, alright. So, ayan. Nasa red team ngayon ang Kunyan team. So, eto na mga kaibigan, Popul and Kupa. So, mukhang walang nagbabago, no? At Joe Head ang fighter nila dito sa Long Silog team. At tignan natin yung third pick nila. Shoutout sa lahat ng mga nanonood. 53,000 Pipay lang ribok mo. Sabi dito ni Francia Ramirez Amoroso. Ronald Bawilong Silog, okay. Ayan, taga-Albay. Okay, Roxanne Sexy, hindi po yun taga-Albay. Pepay lang ribok. O, sige. Sabi ni Francia Ramirez Amoroso, lang ribok mo da atabi, Pipay. Sabi ni Pipay, shout out da sa imo Francia Ramirez. Day kada magpara hero. Day kada magpara hiwag dyan, mararamog. Sige na. Alright mga kaibigan, ang ating mga pick heroes dito. Dito po naman sa Kunyan team ay ang may Cloud na sila. At dito naman, same hero ang kanilang pinipili dito. Yung Long Silog mga kaibigan. May Popol and Kupa again sila mga kaibigan. So, let's see kung ano yung magiging take advantage nila or disadvantage sa pagpili ng mga hero. Your team is picking. So, isang ano lang naman, ang kailangan, yung pinaka-importante dyan, dapat expert at alam mo, gamay mo yung hero na ipipik mo. Kasi ito ay tournament mga kaibigan. This is not a ranked game or classic game, so kailangan natin dito ng expert hero, di ba? So yan dapat mga kaibigan. So eto na, Sicilian Mage ang gamit ng Long Silog dito at Roger naman para sa Fighter Marksman, di ba? So masakit din to si Roger, no? Lalo na core ang Roger nila mga kaibigan. Eto na, dito sa kabilang grupo, sa nakaunang score na Kunyan team, Bane ang gamit nila ditong fighter mage si Bane, at yan ang kanilang core dito mga kaibigan. Luyi ang mage nila at ang kanilang marksman ay si Cloud. Ang Kufra naman ay tank mga kaibigan, tank Kufra. Ayan. Bane ang Bane, Luyi, Edith, Kufra, Cloud. Dito naman sa Long Silog team, Uranus, Populin Kupa, Joe Head, Roger, at si Sicilian. So let's see, tignan natin mga kaibigan kung makakabawi dito ang Long Silog para maitay nila ang score na 1-1, di ba? At ano, dito naman sa blue team or team na Kunyan, ano, maitutuloy na ba nila ang kanilang lucky day? Or madedepensahan pa ng Long Silog ang larong ito mga kaibigan? Tignan natin. So ang nasa blue team dito ay ang Long Silog mga kaibigan. So tignan natin. Right?
Anong estratehiya ang gagamitin nila dito? Magagamit kaya nilang lesson yung nangyari kanina sa kanila sa first game nila, mga kaibigan. Paano kaya nila babawian dito ang Kunyan team, mga kabatid? So tingnan natin. Ayun. Sisay? Ano yan? Kayo pa nang tadig di mag-sample king. Pala, mag-sample. Masa kaya yan. Daig ka kaya yan. Ma-tiktok kita. It's showtime pala. So ayan mga kaibigan, dito magkakasubukan dito. Mukhang ang ginagamit na estratehiya dito mga kaibigan ng Kunyan team. Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket yan. Yung nagsabi ng mga positive, bigyan ng jacket. Alright mga kaibigan, tignan natin. Medyo may iba sa laro na ito. Dahil inuuna dito ng Kunyan team ang pagpapalakas. So mas pinipiling nila ngayon na lumakas muna bago makipagsagupaan. So eto na, na-corner na naman si Uranus dito. Patay ang Uranus, first blood ni Kufra. 4 kontra 1. Yun ang sinasabi ko. Mayroong teamwork ang red team dito, ang Kunyan team. Pag nakita nila na kayang-kaya at nag-iisa ka, agad ka nilang pupuntahan at siguradong mamamatay ka. Ayun mga kaibigan. Napakagandang estratehiya. Ayan, nag-aagawan na sila. At mukhang may mamamatay. Patay mga kaibigan. Nakuha ng Roger ang inaasam na turtle at napatay niya si Kufra sa bahaging yon mga kaibigan. Tignan natin ha. Gumamit sila dito ng Roger. Kanina, walang Roger, di ba? So, ano kaya ang magiging advantage ng long silog dito ngayong may Roger sila na alam naman nating lahat na pag nakabuo ng item tong si Roger ay talaga namang masakit at sakalam. Tignan natin mga kaibigan kung ano yung magiging take advantage ng core na ito dito sa long silog team para makabawi sila sa 1 point mga kaibigan, para maitay nila ang score mga kabatid at magkaroon ng tsansa para manalo at makapunta ng final round. Ayun, mukhang nagpapakita ng lakas dito ang core na si Roger. Ayun, tignan natin, masakit to. Masakit tong si Roger, lalo na pag nakabuo to ng item, no? Lalo na't siya pa yung core. Tignan natin at nag-iipon ng nagpa-farm ang kasalukuyang core ng long silog team mga kaibigan na si Roger. Nakuha pa niya yung turtle kanina. So, let's see mga kaibigan. Ito yung kaabang-abang. Kailangan na lumakas dito yung core nila na si Roger para maibawi nila sa 1-all ang laro mga kaibigan. Siyempre dapat kailangan din ng tulong ni Roger. Eto na mga kaibigan, Blue team hero has patay ang blue doon. 3-1 ang score natin. 3-1 doon mga kaibigan. Namatay doon si Joe Head. Tsaka itong kanilang gamit na isang hero na si Popol and Kupa. Marksman at fighter yung nadali sa laban na yon mga kaibigan. Ang score natin 3-1 in favor of Kunyan team. Tignan natin, nagagawan sila sa turtle. Maganda yung ginagawang estratehiya dito ng blue team, ng long silog team, pero hindi nila kayang maidomina ang laro sapagkat ang nasa Kunyan team mga kaibigan ay malalakas na kahit early game pa lamang. O tignan natin, makukunat na sila. red team has slain the Na-slain yung turtle ng red team dito, ng Kunyan team. Nako.
Tignan natin kung makakabawi dito ang Long Silog sa larong ito. Kasalukuyang lumalamang pa rin mga kaibigan ang Kunyan team, ang red team dito, 3-1. Pero kung susumahin natin yung stacks mga kaibigan, ay lamang dito ang nasa blue team, itong Long Silog. Pero konti lang naman. Ignan natin Eto na. Mukhang may mamamatay dito na red team. Alright, patay si Cloudon. Pinatay ni Popol and Koopa. Team hero has Eto been na, slain. pero makakabawi naman agad dito. Tingnan natin. Ayun, tinakbuhan nila. 4-2 ang score natin mga kaibigan. At eto na, sumusugod ng mag-isa si Roger dito. Mukhang hindi siya, wala siyang kakampi dito. Kaya naman patay si Roger dito. 3 kontra 1. Yari ka talaga. Been destroyed. Ayan. Kulang sa response sa backup mga kaibigan si Roger. Kailangan ng backup dito. So si Silon patay. Patay at tinahabol si Johed mga kaibigan. Patay si Johed dito ni Kupra. At eto na corner yung dalawa. Mukhang mamamatay. Teka lang, mukhang umatras. Alright, eto na, 7-2 ang scores natin dito mga kaibigan. Patay kanina si Cecilion at si Johed. So, eto na. Ang disadvantage dito, kahit ang disadvantage dito ng Long Silog mga kaibigan, dahil yung isa nilang hero ay mukhang hindi makakaipon ng lakas dahil paulit-ulit lamang na pinapatay ng red team. Ito pong si Johed, no? Pag nabaog itong hero na to, isa pa namang fighter, ay wala na. Wala nang silbi to. Eto na naman, patay na naman si Johed dito. Tignan natin kumabol. Yun na nga, patay si Johed ni Kupra. Mga kaibigan, yun na ang sinasabi ko. So eto na, patay din kaya ang nasa pulang bahagi? O, yun. Eto na, may na-corner na pula dito. At mukhang nakatakbo. Flicker ang gamit nila. Patay si Popol at Koopa doon mga kaibigan. 9-2 ang score natin. Tignan natin. Ayun. Mukhang may nasilip na naman silang nag-iisang color blue. Patay si Uranus doon sa sarili niyang torre. Ayun. Tignan mo kung gaano kalakas yung Kunyan team. Pinapasok yung hero sa loob ng kanilang torre mismo. Alright, tignan natin mga kaibigan sa kalam. Hindi ka sa kalam kung hindi mo kayang pumasok ng torre para patayin ng hero. Patay si Johed doon mga kaibigan. Ibig sabihin makunat ka, alam mong matigas ka. Kaya pinapasok mo kahit nasa torre pa yung kalaban. Di ba? Kasi pag tinamaan ka ng torre, mababawasan yung buhay mo doon. Pero sila walang takot na bumapasok ng torre para patayin ng kalaban. Very aggressive and dominating ang grupo na ito. So tingnan natin mga kaibigan, patuloy na nagpapakita ng lakas ang red team dito. At tuluyan ng winawasak. Paunti-unti na nilang winawasak ang torre ng kalaban dito mga kaibigan. Tingnan nyo, konti na lang yung torre ng kalaban. So ano kayang depensa ang gagawin dito ng Long Silog dahil ramdam na nila ang sakit at mga damage ng kanilang kalaban dito mga kaibigan. So eto na, pinag-aagawan nila at mukhang makukuha na ng red team dito ang Lord dahil walang sumusubok na magprotekta nito sa panig ng blue team. Yun na nga, nakuha na ng red team dito ang Lord mga kaibigan. Magagamit kaya nitong advantage ang Lord para tuluyan ng mapasok ng grupo ng Kunyan ang base ng Long Silog. Tignan natin mga kaibigan. Red team turret has been destroyed. Ayun, patuloy nilang dinedestroyed mga kaibigan ang torre. Yan.
So, eto na, nagkakasubukan. Mukhang tumakbo doon si Joehead. Kasi ramdam niya ang sakit, mga kaibigan. Ramdam niya ang sakit ng red team. Eto na. Advantage nga talaga pag mayroon kang Lord dahil makakapasok ka at mawawasak mo. Dito magkakaroon ng bakbakan dito. Sino kaya ang Uranus patay? Ayun, mga kaibigan. Tingnan natin. Nagdepensa sila doon dahil pag nagiba ang Torre na ito sa taas na bahagi ng lane, nako, tuluyan ng mapapasok ng red team. Magkakaroon sila ng access or entrance papunta dito sa base ng kalaban. Alright, tignan natin. Anong plano kaya ang gagawin dito ng red team? Dahil medyo napigilan ng blue team dito ang pagsugod ng Lord kasama ang mga hero. So medyo pinahihirapan pa sila ng long silog dito. Pero ang score natin, mga kaibigan, 2-12 ang score at napakalayo na ho ng stocks. Medyo lamang sa stock, mga kaibigan, ang red team dito, mga kapatid. So ang mangyayari nito, talagang dun lang sila. Magkakaroon lamang sila ng pagkakataon dito, mga kaibigan, yung nasa blue team, kung mauubos nilang mapatay ang kanilang mga kalaban. 'Di ba? So doon sila magkakaroon ng pagkakataon para mabuksan, malinis yung kanilang dadaanan or makapag-push, ma-destroy nila yung mga tore ng Kunyan team. Alright? Pero hanggat buhay ang limang ito, nako, at hindi kulang pa ang kanilang item ng long silog dito, lamang na lamang pa rin po dito ang Kunyan team sa laban na ito. Kung sakali na magkaroon ng clash, sigurado ko na mas lalamang dito ang nasa bahagi po naman ng red team. Tignan natin. At yung red team, meron na silang may 15 level na sila. May hero na sila na nasa level 15 na. Nakuha pa ng red team yung Lord, mga kaibigan. So gagamitin na kaya nitong advantage ng red team para tuluyan ng mapasok ang base ng long silog dito, mga kaibigan. Ayan, 12-2 ang score natin. At masyadong mahaba na yung diferensya dito. Dahil sa red team, meron na akong nakitang 15. Level 15 ang hero. Ang pinakababa nila ay 12 level pa lamang, no? Pero dito sa blue team, ang pinakamataas nilang level dito ay 14. So, mas lamang talaga sa stocks ang ilang hero ng red team dito. At advantage so yan sa isang hero, no? Ibig sabihin, marami ka ng nabubuong item kumpara sa kalaban mo. Eto na, mga kaibigan. Giba, wasak, destroyed na ang tore at pinasok na ng red team dito ang base ng kalaban. Patay si Cupra, patay si Joehead, at ito na, tapos na, mga kaibigan. Alright, 2-0 at congratulations, mga kaibigan, sa Team Kunyan dahil kayo po ay pasok na sa next round for the Battle of Championship, mga kaibigan. Alright, mga kaibigan, syempre naman dito sa Long Silog, mag-practice na ho kayo na mag-TikTok dahil may chance kayo na manalo ng 20,000 pesos para nauun naman sa TikTok challenge ni SND, sa TikTok challenge SND Rap. Alright. Ayan, mga kaibigan, kung kabali ako dyan, so bago pa yan tapos. O, sige, mga pro man pala niyan, kung yung mga taga-Baaw unfair. O, sige. Okay. Alam nyo, don't worry, no worries kung may mga doubt kayo doon sa mga nananalo.
Kung may duda ho kayo, yan po ay mabe-verify namin yan. At pag napatunayan na yan nga po ay nangdadaya at hindi po lehitimo na mga taga 3rd District ng Camarines Sur, yan po ay automatically madi-disqualify. Dahil kahit pa ho pumasok sila ng finals or championship, pag yan po ay napatunayan na nangdaya, yan po ay automatic na hindi namin papahintulutang manalo at makapaglaro ng championship. No worries. Doon sa mga ipinaparating sa mga apila nyo, ayan po ay alam na ng grupong nangangasiwa ng larong ito na ML or Mobile Legends Tournament, mga kaibigan. So no worries 55,000 viewers natin. Magandang hapon sa inyo lahat at maraming salamat sa pananatiling naka-insurrectos at nakatutok dito sa ginaganap na semifinals ng SND Mobile Legends Championship, a battle to remember. Magbabalik po muna kami at mag-break muna kami ng ilang minuto at sa aming pagbabalik, standby doon sa next game. Mga kaibigan, standby lamang po kayo. Huwag kayong aalis. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabus na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumagitinuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta, gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND,
Alright, magandang hapon mga kaibigan. Narito na namang muli ang inyong lingkod. Ayan, magandang hapon sa lahat ng mga nanonood pa rin sa ating Mobile Legend Tournament. Mobile Legend Championship mga kaibigan, a battle to remember. And of course, ini po tabi hatod sa tuya ni SND Sir Noel de Luna, ang congressman ko. Congressman mo, congressman niya, congressman Indo, congressman tagabos digdi sa tercer distrito kan probinsya nin Camarines Sur. And syempre mga kaibigan, si SND madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa. Yan si SND, Sir Noel de Luna. Ayan mga kaibigan, standby sa next game natin at mapapanood natin dito sa Insurrectos Live ang Team Adrenaline versus the Suicide Squad. Alright. So yan ang ating matutunghayan ngayon mga kaibigan dito sa live natin na napapanood dito sa Insurrectos. Team Adrenaline versus the Suicide Squad. Yan. And first game po nila ito at ulitin ko, ito po ay best of 3. Alright, congratulations to all the winners. Bonus round, Bicol Finest, Newverse, and Kunyan team. Kayo po ay pasok na sa championship. And dito naman sa group S ay 1 point na ho ang Phantoms versus Trident. And of course, dito naman sa group N, 1 point na ho ang No to Fear versus Semper Fidelis. Alright. So ongoing na ang alright, to sige. And may nag-request dito, paki-priority nyo ito at ito yung ano yun, ito. Ayan, live. Ito, live. Kasi ano to, special request to ng mga ano natin. No. Ng mga okay, sige. Ng mga viewers natin, okay? So, ayan. Aray ko. Ano, sample ba? So, ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy na ho tayo standby habang naghihintay tayo ng, ng pangalawang round, ng pangalawang game. Ayan. O, sige, good luck, Suicide Squad, especially our tour. Pakihugot kang wifi, okay? Emmanuel Joseph, alright, sige, good morning. John Michael Gavarez, Vicente Flores, magandang hapon. Super Big Papa Lupit sa Galawan. Oo nga, ang lulupit. Dito tayo nakakakita, nakakapanood mga kaibigan ng malupitang at sakalam na mga grupo ng mga ML players, no? Ang kanilang laruan pang MPL. Pwede na silang sumali doon, no? At magagaling ho talaga. At na-appreciate natin ang kanilang mga sakalam na galawan, sakalam na mga hero, at sakalam na mga player ng tournament na ito. Alright, so ayan mga kaibigan, ulitin natin doon sa mga gustong magsali or sumali ng TikTok Challenge. Kayo po ay may pagkakataon na sumali. Hanapin lamang ninyo ang mechanics mga kaibigan kung paano kayo makakasali or ang buong detalye ay makikita ho naman yan sa Facebook or SND BFF page and of course Insurrectos page mga kaibigan na makikita sa inyong mga Facebook. Yan, hanapin nyo ang buong detalye dyan kung gusto nyong manalo ng 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, and also 7 or 10 consolation prizes mga kaibigan. Pwede nyo pang makadaupang palad ang mga artista sa awarding day ng mananalo sa TikTok challenge na yan.
pwede nyong makadaupang palad si Michelle Gumabaw, si Alson sa... Sino ba yon? Si Michelle Gumabaw, si Alvin Alson, si Juco Diaz, Waki Kiray, Gabby de la Merced, Arky Bagatsing, and syempre si Julia Barreto. Yan. O, sali na kayo para magkaroon kayo ng tsansa na makita ng personal or makadaupang palad ninyo ang inyong mga hinahangaang artista. So, yan. Ano pang iniintay nyo? Sali na. SND TikTok Challenge, mga kaibigan. Proceed na tayo dito sa atin na pangalawang laro. Let's the battle begin. Alright? Let's the pick heroes begin. Ayan, tignan natin first pick ng... Teka lang, ano yung naglalaro ngayon? Team Adrenaline, nasa bahagi ng blue team, and the Suicide Squad nasa red team. So, ang first pick ng Team Adrenaline dito ay Popol and Koopa. Samantalang ang kanilang tank ay si Beleric, ang kanilang mage ay si Gord. Magaling to mag-Gord. Itong nasa Team Adrenaline, di ba? Ito yung magaling mag-Gord, mga kaibigan. Ito naman na nasa The Suicide Squad, ang kanilang ginagamit or gagamiting tank dito ay si Tigreal. Ang kanilang fighter ay si Iolus at ang kanilang mage tank na si Esmeralda. Alright. Mga ano to, mga makukunat to, mga kaibigan, ha? Esmeralda, Tigreal, at mayroon pa silang Iolus na fighter. Your team is picking. So, sino kaya ang pang-apat na kanilang pipiliin dito? Alright, tignan natin. Ang pang-apat na kanilang ipipick dito ay si Vale. Isa po itong mage, mga kaibigan. Masakit din to, si Vale. Ha? Ayun. Ito yung may skill na aangat ka. Pag binigyan ka nito ng second skill, aangat ka, mga kaibigan. Aangat ka. Yung parang ma-stuck ka, ma-stun ka, and then saka kanya gagamitan ng kanyang pang-remate na SS. Your team is picking. Alright, mga kaibigan, eto na si Kari, ang marksman ng blue team dito. Ang blue team natin ay ang Team Adrenaline. Alright? At ang Gatot naman, ang kanilang tank fighter dito, mga kaibigan. Alright? Samantalang dito, si Vale ang mage at ang kanilang marksman dito ay si Eritel. Alright, let's see. Ayan, mga kaibigan, ito na. Ulitin ko, ang nasa blue team, mga kaibigan, ay ang Adrenaline, Team Adrenaline, at ang kanilang mga nasa lineup na hero, si Beleric, Gatot, Popol and Koopa, Gord, Kari. Dito naman sa kabilang side na The Suicide Squad ay ang Tigreal, Vale, Iolus, Eritel, and Esmeralda. Alright. Beleric ang kanilang tank dito sa Adrenaline team. Alright, eto na, mga kaibigan. Tignan natin kung ano yung mga estratehiya ng bawat grupo sa larong ito, sa battle na ito. Let's see. Alright, dun sa mga nanonood yan, 48,000 viewers, magandang hapon. Hello sa inyo lahat. Sana po ay busog kayo. Ito na, mga kaibigan. Farm lang muna pag may time. Nagpa-farm dito ang red team. At kinukuha nila ang purple buff. Ito na, nakuha na nila. Samantalang nasa blue team, wala pa akong nakikita na sumusubok na kumuha ng buff nila. Meron na. Nakuha na nila yung purple buff. Ito na. At mukhang nagkakasubukan na ng lakas dito ang Esmeralda at Gatot, pero tumakbo si Gatot dito. Hindi nila kinakaya or hindi niya kaya si Esme sa unang battle, sa unang harapan, mga kaibigan.
At ito na nga mga kaibigan, early game, kailangan dito ng farm muna para makaipon, maka-stocks and makaipon ng item. Eto na! Mukhang may magpa-first blood. Pinagtulungan mga kaibigan. Nadali doon si Esmeralda. Nakaunang dugo doon si Gatot mga kaibigan. At eto na, 1-0. At lamang po dyan ang blue team na Team Adrenaline mga kaibigan. Ayun, nakita nyo yung strategy na ginagamit nila ay tulong-tulong, di ba? Pag nakita nila na may nag-iisa, pinupuntahan nila agad ito. At ito na, nakuha na ng turtle, nakuha na ang turtle mga kaibigan. Mukhang may mamamatay. Patay doon si Beleric mga kaibigan, nakabawi doon si Esmeralda. Tignan natin. Tignan natin kung sino pa ang mapapatay dito dahil linahabol nila. At yun, mukhang madadali si Veldon. Patay si Veldon, nahabol ni Kupa. Naku po. Ito na, 2-1 mga kaibigan. Nakita ng Popol at Kupa, nakita ng Popol and Kupa na tumatakbo si Veil na wala ng buhay. Kunti na lang. Ay inabol nila ito at yun na nga, success. Patay ang Veil mga kaibigan. Dapat talaga maiglap, matalas ang pakiramdam mo dito. Apat nakikita mo at malaking bagay na gumagamit ka ng mapa, di ba? Ito na mga kaibigan. 2-1. At hindi pa gumagalaw dito yung gourd ng Team Adrenaline Last time na napanood ko ito sa elimination round ay magaling tong gourd ng Adrenaline mga kaibigan. Pero masyado pang maaga ito at nagkakasubukan pa lang naman sila ng lakas. Hindi pa natin alam at hindi pa natin makikita dito masasabi kung sino yung lamang sa grupong lumalaban. Dahil wala pa. Nasa stage pa lang sila ng pagbuo ng kanilang mga item. Alright, so heto na mga kaibigan. Mukhang magkakasubukan na naman dito sa bahaging gitna ng lane mga kapatid. Eto na. Mag-aagawan sila ng turtle dito. Tignan natin kung sino yung makakakuha ng pagong sa... Mukhang may papapatay at may makakakuha ng pagong dito. Nakuha ng blue team ang pagong mga kaibigan na agaw nila. Patay si Beleric doon. At patay si Popol and Kupa doon. 3-4 ang score natin mga kaibigan. Talagang almost tie ang kanilang lakas dito na ipinapakita. 3-4 pa lang naman ang score. So ito na. At oras natin mga kaibigan sa buong kapuluan. Time check muna tayo. Oras natin ay alas 5 impunto. 2 minutes before 2 minutes before 5 in the afternoon. Ang oras na yan natin po sa atin syempre ni SND Sir Noel de Luna, ang congressman ko, congressman nyo, congressman nating lahat dito po sa 3rd District of Gemsur. Patay dun si Veil, patay dun si Gord, patay dun si Beleric. Naku po. Eto na, isa kontra dalawa yung nadali nila doon. So it's a tie. Tie na ang kanilang score mga kaibigan. So tignan natin ang kanilang gagawing diskarte dito sa magkabilaang grupo. It's a tie. At ang kanilang stocks dito ay hindi nagkakalayo. Parehong pareho mga kaibigan. Red team hero has been slain. Ayun. 6-5 na.
Mukhang nadali doon mga kaibigan yung kakampi ng red team. Si Cloud ba? Sino ba? Walang Cloud dito, no? Sino yung nadali kanina? Alright, nakatingin kasi ako sa kabilang cellphone. Si Esme. Ayan, nadali doon si Esmeralda. So, ayan mga kaibigan, tignan natin, hinahabol nila sa Tigreal pero ayan, palaban tong si Tigreal. Yan, nagaw ni Tigreal. Sinubukang agawan ni Tigreal yung purple, yung pagong, pero hindi niya nakuha. Tignan natin at na-corner dito. Na-corner nila dito. Sino kaya mapapatay dito? Blue ba o red? Patay si Beleric. Patay din si Ayug. Alright. Patay yung pula. Inabol si Vale. Mukhang hindi nahabol. Patay din si Ayulus doon mga kaibigan. Ha? Patay yung Esmeralda. Patay yung Vale sa blue team. Hindi. Beleric. Patay din, no? Ayulus saka si Esmeralda yung namatay sa red team. It's 8-6 na ho mga kaibigan ang scores natin in favor of Adrenaline team mga kaibigan. Killing spree na si Eritel mga kaibigan ha. Ang namatay doon si Popol and Kupa. Alright, tingnan natin. Patay din ni Gord si Eritel doon mga kabatid. Yung sinasabi ko. Na pag kumilos na ang Gord dito at nakaipon na ng item, nako, masakit din at magaling maglaro itong Gord. At patay si Tigreal doon. Dinali ng tank na si Beleric. Mga kaibigan, dalawa ang patay sa red team at 11-7 ang score. Patay na naman si Esmeralda. Pinatay ni Gord. Yun na ang sinasabi ko dito, na pag nakaipon ng item dito ang Gord, masakit mga kaibigan. Magaling mag-Gord itong nasa panigo naman ng Adrenaline team. O tignan natin, at mukhang inaagaw na nila or sinusubukan na nila na makuha si Lord upang magamit nilang advantage ito para tuluyan ng mawasak ang mga tore ng kalaban. Tignan natin mga kaibigan. Alright, magaling tong 11-8 na mga kaibigan ang score natin. Tignan natin, mukhang ayan, sinusubukan nila na makuha ang Lord pero protektado ito ng red team. Hindi papayag basta-basta ang red team dito na makuha ng blue team ang Lord. At eto na, mukhang makukuha ng red team ang Lord mga kaibigan. Tignan natin, triple killing spree na si Caridon. Tignan natin, patay si naka-immortal si Kwandon. Patay pa rin si Gatot doon ni Esmeralda. Tignan natin, naubos yung 4 mga kaibigan. Naubos yung 4 ng Adrenaline dito. At mukhang nakuha pa ng suicide ang Lord mga kaibigan. Eto na, mukhang nababaligtad na yung sitwasyon. Yung kaninang dominanteng blue team, ngayon ay magdidepensa sila dito sa agresibong red team mga kaibigan. Tignan natin. Mukhang pantay at patas lang ang laban na ito dahil ang score natin ay tie po sila sa 12. So tignan natin mga kaibigan kung ano ang mangyayari kaganapan dito. Siyempre magdedepensa dito ang blue team para hindi makapasok ang Lord. Ato na, patay na yung Lord. Blue team turret has been destroyed. Tignan natin dahil nakukuha na ng Blue team turret has been unti-unti destroyed. na nakukuha ng red team dito ang momentum, no?
para dominahin ang laban na ito, mga kaibigan. This is a first game, mga kaibigan, ng Adrenaline Team versus Suicide Team. The Suicide Team, mga kaibigan. So ayan na, tignan natin at 5 versus 5 pa rin. At tie ang kanilang scores. Lamang lang ng konti sa stacks ang red team dito. Hindi naman sila magkakalayo. So tignan natin, mga kaibigan. Mukhang nakakalaktaw rin sa farm itong red team dito. Kung inong ayun, patay si Pupulin ko pa doon, mga kaibigan ni Eritel. At dalawa ang nangyari doon. Patay din si Belleric doon, mga kaibigan. 15-12 ang score natin. At eto na, may mamamatay ba sa red team o makakatakbo pa ang mga ito? Tingnan natin. Ayun, patay ang blue dito. Ayun, mga kaibigan, patay si Gatut dito. Patay ang isa pa ditong si Kari, mga kaibigan. Double kill ni Ayulus. At mukhang matatapos na, mga kaibigan, dahil naubos ang nasa bahagi ng blue team dito. Ayun na, victory, mga kaibigan, ang nasa grupo ng red team, the Suicide Squad. Congratulations sa inyong Victory! mga grupo. Alright, so yan, mga kaibigan, congratulations to the Suicide Squad. Kayo po ay naka first win, nakaunang score kayo. So may chance pa dito yung Team Adrenaline. Alright, may chance pa kasi best of 3 po ito. So for the meantime, kami po ay magbe-break muna ng ilang minuto at magbabalik kami sa pangalawang game ng Adrenaline versus the Suicide Squad. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na
na naman si Noel de Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya man dumadiki nuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako na yupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Alright, mga kaibigan, magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin around the world. 28,000 viewers, magandang hapon. Pakishare ulit ng aming live, mga kaibigan, para naman dumami pa at makarating sa Ukraine at Russia ang aming ginagawang live dito po sa SND ML Championship Battle to Remember. Mga kaibigan, ang matutunghayan nating laro ngayon ay ang Team Hagupit versus Uragon. Ayan, tignan natin ha. Parehong malupit to. Your team is picking. Parehong malupit ito. Uragon versus Hagupit, mga kaibigan. Ila-live natin to ngayon. At first round nila ito, first game. Sino kaya ang makakauna na score dito sa Hagupit versus Uragon? Yan, mga kaibigan, tignan natin at kunin natin yung ano natin, idol. Asa na yung ano natin? Monitor. Alright, so tignan natin ang larong ito. Hagupit versus Uragon. Ang Uragon, nakita ko na, napanood ko yung laro nito. Uragon talaga. Uragon. Tignan natin kung kakayanin ito ng Team Hagupit, mga kaibigan. So, eto na. Your team is picking. Yan, ganito ang Uragon. Yan. Alright, mga kaibigan, eto na. Ang Team Hagupit ay nasa bahagi po ng Team Blue at ang Uragon naman ay nasa red group or red team. Your team Alright, is tignan natin first pick ng Team Hagupit dito ay si Pobius, isang fighter. At fighter again, Pakito ang kanilang pangalawang pick dito. At ang pangatlo, fighter and marksman na si Roger. Dito naman sa Team Uragon, mga kaibigan, Uranus ang first pick nila. Second pick nila ay si Franco ang gagamitin nilang tank dito. And ang third pick nila ay si Selena, isang assassin at the same time mage, mga kaibigan. Alright, tignan natin kung sino ang mananaig sa laban na ito at ano ang magiging advantage ng bawat grupo sa pagpili ng kanilang mga hero at malamang expert ang kanilang gagamiting hero dito. Yan po ang lineup nila. Tingnan natin. At habang naghihintay tayo, kapi-kapi muna pag may time. Chivalry is dead.
Your team is picking. Shoutout sa viewers natin, 34,000 viewers, magandang. Your team is picking. Boring na iba na ngayon naka-live. Hindi boring yung laro na ito. At hayaan ninyo, dun sa live, dun sa ano natin, sa final championship mga kaibigan, isa-isa nating ilalive yon dito sa Insurrectos. Matutunghayan ninyo isa-isa. Bawat battle ay naka-live yan mga kaibigan. Eto na, ang nasa blue team mga kaibigan na pinili nila ay si Estes, isang support. Healer po ito si Estes. At si Kagura, isang mage mga kaibigan. Samantalang dito naman sa Team Uragon, ang kanilang marksman ay si Clint. At ang kanilang last pick ay si Yi Sun Shin. Alright, assassin, marksman to mga kaibigan, Yi Sun Shin. Alright, ano to? Taga China ata to. From China. Alright, ulitin natin ang line-up ng nasa Team Blue, ang team ng Hagupit. Ang kanilang line-up si Estes, Roger, Kagura, Pobius, Paquito, Yi Sanshin naman dito sa baba, sa red team, Franco, Clint, Selena, Oyorenus mga kaibigan. Ayan po ang line-up nila dito sa Team Uragon. Alright, let's the battle begin. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash! Parehong magaling ang team na to mga kaibigan. So dito natin matutunghayan ang hinahanap nating pangsakalaman na laruan mga kaibigan. So tignan natin. Sinapanood ko na itong pareho, doon pa lamang sa first round, alam na natin kung sino yung magaling sa grupo na to. Alright, tignan natin. So doon sa finals kasi magbubunutan doon. Hindi kami ang pipili ng makakalaban nyo. Kayo ang pipili ng makakalaban nyo sa pamamagitan ng pagbunot. Alright, ang first blood mga kaibigan ay si Franco. First score ng blue team ito mga kaibigan, Hagupit team. First blood doon. Patay si Paquito doon ni Yusing Lin. Yasing Li. Ano yan? Yusing Lin. Core nila tong si Chinese, ano? 1-all, mga kaibigan. So, yan. Para fair ang laban. Para fair ang laban. So ayan mga kaibigan. Ganun dapat, fair ang laban. Wala ditong unfair. Walang unfair dito. 2-1. 2-1 mga kaibigan. At eto na, slay na naman ang isa sa mga blue member, mga kaibigan. Patay doon si Estes, patay doon si Roger, mga kaibigan. 5-1, double kill. Nako, eto na, 5-1 ang score. At lumalamang dito ang Team Uragon. At eto na mga kaibigan. Tignan natin kung sino yung lalamang dito. At mukhang ang
Nagpapakita ng lakas dito ang red team, mga kapatid. So, tignan natin. Ato na. Malaking bagay itong si Estes sa grupo dahil nagbibigay siya ng healer nga siya eh. Binibigyan niya ng buhay ang mga naghihingalong kakampi. Alright, so ito na. Mukhang may mamamatay. Patay doon si Publius, mga kaibigan. Publius. Patay doon si Publius, mga kaibigan. Tignan natin, 6-1 ang score. At eto, na-hook, mga kaibigan. Patay doon, mga kaibigan, yung isa sa mga kakampi ng blue team. Nako po, magaling mag-hook si Franco. Blue team turret has been destroyed. Red team has slain the turtle. Mukhang nagkakaroon na naman, nagkasubukan na naman dito. Patay si Roger doon, na-hook ni napatay ni Franco. Patay si Yosing Lee. Blue team hero has Yosing been slain. Lee. 9-2, mga kaibigan. Ang score natin. At eto na. Itong si Kagura, medyo malupit din to. Pag lumakas tong si Kagura, ay mayayari ka nito. Killing spree! Killing spree na si Parsa, si Selena. Patay niya doon si Fabius, mga kaibigan. 10-2 ang score natin. At makikita nyo kung paano pinapatay ng red team dito ang kanilang kalaban na hagupit. Maganda naman yung strategy na ginagawa ng blue team dahil sila ay buong-buo, no? Tatatalo lang sila sa palakasan. Eto na, patay si Franco dito. Pinatay ni Estes. Eto na, mga kaibigan. Patay. May mamamatay dito. Sigurado may mamamatay sa patay si Kagura doon, mga kaibigan. At napatay si Roger dito. Patay si Estes dito. Double kill ni Clint, mga kaibigan. 4 ang nawala sa blue team dito at ang natitira si Paquito na lamang. Ang score natin 14-4, mga kaibigan. So, eto na. At aabangan natin yan kung ano yung mga gawin nila. Patay si Paquito doon. Dinali ni Franco si Paquito. Patay si Uranus doon. Nakabawi naman agad si Kagura doon, mga kaibigan. Red team has slain the turtle. Masakit. Talo lang sila. Nagkakatalunan lang dito sa sakit ng mga hero nila, no? Pero lumalamang dito ang red team, mga kaibigan, maging sa stop. Eto na, at magaling mag-hook si Franco, no? Eto, mukhang may madadali dito. Patay si Franco. At eto na, double kill, mga kaibigan. Patay si Clint, patay si Selena. Patay, double kill din si Estes dito. Naka-double kill, mga kaibigan. Mukhang nayari dito ang red team. Naka-4, biglang bawi dito ang blue team, mga kaibigan. 9-15. Eto na nga ang advantage nila dahil may Estes sila. Nahihilom ang sugat na naidulot ng red team dito sa grupo ng blue.
Ato na, patay! Patay dito! Inahabol mga kaibigan, mukhang mapapatay. Hindi na abutan. Ayan mga kaibigan. Nahook dito si Kagura. Patay dito mga kaibigan si Kagura. Alright, dalawa ang nangyari doon. Makakabawi dito ang blue team. O hindi na. Patay si Fabius dito. Patay si Roger dito mga kaibigan. Nakabawi naman agad yung Team Uragon na ubos. Mga kaibigan, yung Team Hagupit dito. 29 ang score natin. Talagang malupit, no? Masakit tong nasa red team. Pero hindi naman nagpapabaya ang nasa blue team dahil pumapalag sila. Nakatunayan ay naubos, halos maubos nila ang kalaban kanina. Pero agad namang binawian ito ng Team Uragon. Alright, tignan natin mga kaibigan kung ano mangyayari dito. Ano ang kaganapan dito? Sinusubukang kunin ng Uragon ang Lord at nakuha na nila ang Lord mga kaibigan. Patay dito si Fabius. Magaling tong si Yu Xinglin. Mga kaibigan, no? Core nila. Eto na! Nagkasubukan dito. At patay si Paquito. Patay din si Estes. Patay si Kagura. Patay si Xinglin Lingyin. Blue team turret has been destroyed. Alright. Tabla pero lamang yung red team dito. 4 yung napatay nila. Pero nauna nang napatay dito si Fabius, no? So eto na, patay na naman dito si Fabius mga kaibigan. Pinatay ni Selena habang hinok naman ito ni Blue team base turret has Franco. been destroyed. Tingnan natin at mayroon silang Lord dito papunta na sa loob ng base ng kalaban. Ano kaya ang mangyari dito? Patay yung Clint mga kaibigan ng red team dito. Pumapalag yung Team Hagupit. Pero nakakauna na at advantage ng masyado dito ang Team Uragon sapagkat almost ubos na ang tore nila. Lalong-lalo na buka na ang depensa dito sa mid lane mga kaibigan dahil wala na kahit isang tore ay ubos na. Wala nang natitira. So, eto na mga kaibigan, pinagkampihan, 2 kontra 4, 3 kontra 4, 5 na kontra 1. Tingnan natin kung madadali nila dito si Uranus. Tingnan natin, patay si Uranus dito kay Estes. Tingnan natin dito sa batin na to kung sino mapapatay. Patay si Paquito, patay si Roger, patay si Fabius, patay si Kagura. Triple kill ni Clint Mangay, patay si Estes. Naku, manyak! Ang nangyari doon mga kaibigan, naminyak ng mga kaibigan. Ayun, napaka-intense na laban at nakuha ng Team Uragon ang first win nila mga kaibigan, mga kapatid. Victory! Napakagaling, napakagandang laban. I told you na maganda at magagaling ang kupo ng yun mga kaibigan. So, ang oras natin, shoutout sa 63,000 viewers natin. Oras natin, 28 makalipas ang alas 5 ng hapon at ang oras na yan natin sa atin ni SND Sir Noel De Luna, ang congressman ko, congressman nyo, congressman nating lahat dito sa 3rd District ng Camarines Sur. Madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa. Yan si Noel De Luna. Alright mga kaibigan, standby tayo sa next game. Ano ang ipapalabas natin dito sa Insurrectos? Ano ang next game natin? So, nakaunang panalo na dito yung Team Uragon. Samantalang, kanina ay nakaunang panalo na rin yung the Suicide Squad mga kaibigan. So, abangan natin yung mga susunod pang maglalaro. Ilan na lamang ba ang natitira? We have ilang teams ang ating matutunghayan sa hapong ito. And of course,
congratulations to all the winner and papasok doon sa next round, sa final and championship round, mga kaibigan ng SND ML Championship Battle to Remember. Congratulations to bonus round, Phantoms, Bicol Finest, Newverse, and Kunyan Team. Alright, dahil kayo po ang 5 unang nakapasok sa final round. Alright, so ayan mga kaibigan, syempre gusto kong ipaalala sa inyo na mayroon tayong TikTok Challenge, SND TikTok Challenge, SND Rap. Doon sa mga mahilig mag-TikTok, ito na yung pagkakataon ninyo na manalo ng 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos plus consolation prizes na nag-aabang sa inyo. Sali na, SND Challenge or TikTok Challenge, SND Rap, mga kaibigan. Pwede kayong sumali dyan. Kung nagti-TikTok nga kayo na wala namang nakukuhang benepisyo, nag-enjoy lang kayo, eto na, sabayan nyo na ng pagkakataon na manalo ng mga nabanggit nating papremyo. Wala po yung parehas dito sa ML Tournament, wala po kaming hinihingi or wala pong hinihinging registration fee or entry fee si SND Sir Noel De Luna, dahil ang tanging hangad lamang ng ating mahal na congressman dito sa 3rd District, mga kaibigan, na si SND ay ang mapaligaya, mapasaya kayo, magkaroon kayo ng kahit papano pag-asa sa buhay na hindi ibig sabihin nito, hindi tayo mananatili sa malungkot na buhay. Enjoy life lang, mga kaibigan. Basta't may SND tayo, siya ang bahala sa atin, lalong-lalo na dito sa mga taga 3rd District of Camarines Sur. Ayan, mga kaibigan. So, ano pang hinihintay nyo? Entry na, bali na, hindi sa TikTok Challenge SND Rap. Mananalo kayo ng 20,000, 10,000, 5,000 consolation prizes at maaari nyo pang makadaupang palad yung mga artista na dadalo, mga kaibigan, dun sa caravan na gaganapin sa March 23 kasalukuyang taong 2022. Nariyan po si Alvin Ansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi de la Merced, RK Bagadsing, and of course, ang babaeng isa sa mga pinag-uusapan at isa sa mga pinagtitilian dito sa Pilipinas, walang iba, Julia Barreto. Yan. So, stand by for the next game. And break muna tayo. For the meantime, magbabalik po ang ML SND Championship, a battle to remember. Makalipas lamang po ang ilang mga paalala. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan.
mga panahon na kami mga hubin pa. Ito, naging magkaklase kami kain kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod. Nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkailang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang marayang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Si motor po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Pagmaan po. Dawala po tabang sa trabaho po. Pag service ka po pa siya sa trabaho at saka pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawanan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram talag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning maning. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sa kuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yan po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran. Alright, magandang hapon. Muli pong nagbabalik ang SND ML Championship, a battle to remember. Alright, magandang hapon sa lahat ng mga nanonood sa atin, 36,000 viewers around the world. Magandang hapon. At eto na mga kaibigan, back to the ML game tayo. Eto na, intense ang laro na ito dahil 1-1 sila. Ang score nila ay tie, mga kaibigan, 1-1. Team Adrenaline versus the Suicide Squad. Ayan, ito yung kanina na pinakita natin, yung unang laro nila ay napanood natin, mga kaibigan. At eto na nga, naka-tie pala dito yung Team Adrenaline, mga kaibigan. So sa unang laro, winner kanina yung The Suicide, di ba? So ngayon, mag-uunahan sila kung sino yung mananalo dito. Huwag kayong maingay, naririnig kayo.
At nadidistract ninyo ang host, mga kaibigan, mga kapatid. So, eto na, mga kaibigan. Team Adrenaline versus the Suicide Squad. At tie sila sa score, 1-1. Kung sino yung mananalo sa laro na ito, sila yung makakapasok sa championship. Alright. Ha? Red yung dito sa pagkakataon na ito, baliktad naman. Team Adrenaline ay nasa red team at ang The Suicide Squad ay nasa bahagi po ng blue team. Alright, tignan natin. Magandang laro ito. Best of 3, mga kaibigan. Last fight nila. Last game nila ito at game 3, mga kaibigan. So kung sino ang mananalo sa labang ito, siya na ang makakapasok ng final and championship round. Ayan, first time na nagkaroon ng tie score. Ibig sabihin, pareho talagang magagaling. So, eto na, mga kaibigan. Let's the pick begin. Pick the heroes begin. Alright? Eto na ang first pick ng blue team ng The Suicide Squad, mga kaibigan. ICT Grill, isang tank po ito. At pangalawang pick si Vale, isang mage. At ang pangatlong pick nila ay si Esmeralda, mage tank, mga kaibigan. So dito naman sa Team Adrenaline, red team, mga kaibigan, mga kapatid, si Hylos ang kanilang tank. Si Popol Incupa ang marksman nila, and ang third pick nila ay si Eudora, mga kapatid. Eudora! Your team is banning. Ayan, si Eudora ang kanilang third pick dito. Isang magaling din na mage, mga kapatid. At binan nila si Lancelot, binan nila si Fanny, binan nila si Selena. At dito naman sa kabila, binan nila si sino ba to? Valentina. Your team is picking. Ayan. Si Kwan, ano bang tawag dito? Anong pangalan to? Valentina, si Ling. Itong isa hindi ko identify ito Alright, ito na. Gumamit sila dito ng Khalid, no? Dito sa grupo ng Team Adrenaline, gumamit sila ng Khalid, isang fighter. Ay, hindi. Pinalitan. Tignan natin. Kala ko gagamitin nila si Khalid doon, no? Pero pinalitan nila ng Leomord, isang fighter. Ito yung may kabayo na fighter, mga kaibigan. Eto na, sino po to? Sino kaya mapipik ng Team The Suicide dito, mga kaibigan? The Suicide Squad. Pang-apat na pick nila ay si... Ito na, nakikita ko dito si Ayulus, no? At Moskov, mga kaibigan, ng kanilang MM dito. At ang kanilang core ay si Ayulus, mga kapatid, na isang fighter. Dito naman ay sa Team Adrenaline, ang pang-apat na pinili nila ay isang fighter, si Leomord. Alright, at ang kanilang last pick ay isang marksman na si Kari. So magandang laban ito. Magandang laban ito, mga kaibigan. Kompletos, Ricardos, may tank sa... Ang tank nila ay pareho lang, no? Parehong isa lang. Pero may Hylos dito, no? Okay, Popol. Okay, ito na. Ang line-up, mga kaibigan, ng blue team na The Suicide Squad ay Tigreal, Vale, Ayulus, Moskov, Esmeralda. Samantalang dito naman sa red team, mga kaibigan, na Team Adrenaline ay ang Hylos, Eudora, Popol Incupa, Leomord, and Kari. Yan. Tignan natin, mga kaibigan, para sa kanilang last and third game, mga kapatid. Oy, pakishare ng natin, yung live natin. Shoutout sa 37,000 viewers natin around the world. Alright, so tignan natin. Mainit ang laban na to. Intense. Last game ito para sa third round or third game. And final game nila.
para malampasan ang bahaging ito ng semifinals. Alright, tignan natin. Dahil kung sino ang makakapasok dito, siya ang magkakaroon ng tsansa na manalo ng 100,000 pesos para sa championship. Tignan natin. Alright, farm muna ang ginagawa nila mga kaibigan. Yan, Ayulus. Nakuha na yung purple buff. The Suicide Squad mga kaibigan ang nakikita nating blue team. Samantalang Team Adrenaline naman ang nasa bahagi ng pula. Alright. Tingnan natin, farm muna. Ang ginagawang diskarte dito ng core ng The Suicide Squad ay nagpapalakas muna sila sa pamamagitan ng pag-farm. That's good mga kaibigan. Ayan, so eto na. Pag lumakas tong Ayulus na to na siyang core ng grupo, maaaring lumakas ang grupo na ito at lumakas tong core na ito mga kaibigan na si Ayulus. Eto na, mukhang magkakasubukan. Intense ang laban na ito dahil pinag-aagawan third game to. Third round ng kanilang sagupaan. Third and final round para po naman sa best of 3. Parehong nakakuha ng una ng panalo. Tig-isang panalo mga kaibigan. Dito nag-aagawan sila, mukhang nakita. Na corner dito mga kaibigan si Tigreal. Pero nakatakbo naman at nag-agawan sila. Nakuha mga kaibigan ng red team dito ang turtle. Tignan natin kung sino yung mapo-first blood sa bahaging ito. Mukhang may papo-first blood na dito. Patay si Tigreal doon. Nahabol ni Leomard mga kaibigan. Patay din doon. Patay doon si Leomard mga kaibigan. 2-1 ang score natin. Tingnan natin, mukhang may mamamatay sa pula. Mukhang namatay si Eudora. Patay din dito si Kari mga kaibigan. 2 ang nadali doon mga kaibigan ng Team Blue. Alright, so ang nasa Team Blue mga kaibigan ay ang The Suicide Squad. So tignan natin, intense, very exciting ang larong ito sapagkat kung sino ang mananalo dito mga kaibigan, siya yung makakapasok sa final and championship round. Alright, tignan natin. Ayun. 4-1 ang score natin mga kapatid. 4-1 in favor of blue team. The Suicide Squad. Ayun. Patay si Esmeralda, pinatay ni Kari. Ang kagandahan dito sa Moscow, mga kaibigan, paborito ko din to kasi maganda ang ano ito. Patay si Veldon. Kahit napakalayo mo na, pag nasilip ka ni Moscow na konti na lang yung buhay mo, papanain ka nito. At bibihira lang yung nakakagawa, nagmo-Moscow na nakukuha nilang patayin ang long distance na kalaban. No? Alright, tignan natin kung makukuha, kung sino yung makakuha ng turtle dito. Nag-aagawan sila at mukhang may mamamatay dito. Nakuha ng Team Blue ang turtle dito at namatay si Tigreal dito. Mukhang mamamatay din ang pula dito. Si Leomard nakatakbo, si Leomard. Alright, buti na lamang at nakatakbo. Mga kaibigan, 4-all ang score natin dahil napatay doon si Tigreal. Tignan natin mga kaibigan ang mangyayari sa bahaging ito, sa laban na ito. Ayan, it's a tie. 4-all ang score natin mga kaibigan. Malamang yung mga supporters ng bawat grupo ay ninenervyos na sa labang ito, di ba? Kasi suportado nila kung sino yung mga bet nila ditong
Ayun, bet nilang team. Ayan, yung kanya-kanyang supporters, no? Tignan natin. Eto na ho. Mukhang may mamamatay dito. Patay si Kupa. Si Pupol at Kupa dito. Na-corner siya doon ng 3 hero. Kasama si Tigreal. Pinatay ni Tigreal si Pupol at Kupa. At eto na nga. Patay si Leomar dito. Patay nga, mga kaibigan. Patay si Estes doon. Alright. Pero hindi nila nadali si Leomar. Si Estes pala. Tignan natin. Red team turret has been Napakalayo ni Leomar. Okay, tignan natin. Ayan, ang score natin 6-5. Mga kapatid, 6-5 ang score natin. Ayan. Mukhang pareho talagang magaling ang mga kupunan na to. Dahil simula sa first game nila, ganito na yung score na ipinapakita nila at ganito na yung laban na ipinapakita nila, mga kaibigan. Parehong strategy, parehong sakalam ang bawat grupo. So tingnan natin, mga kaibigan, kung ano mangyayari dito. Dahil nagkasalubong, patay doon si Tigreal, mga kaibigan. At maaaring mamatay dito si Pupol and Kupa kung nagpatuloy yung Team Blue. Pero hindi. 6-all, mga kaibigan, ang score natin. Ayan. Na-slain yung turtle ng red team. Pero ginagapang ni Moskov yung tore ng kalaban. Kaya kung makikita ninyo, bawas na yung tore ng red team dito sa bahagi ng baba. Sa babang bahagi ng red team. Pero patay dito si Moskov. Nakita siya ng 4 na pula. At pinatay siya ni Kari, mga kaibigan. Alright, so eto na, mga kaibigan, mga kababayan, ang sitwasyon. Lumalamang dito ang Team Blue ng The Suicide Squad, mga kapatid. Lamang, and sa stocks naman ay hindi sila nagkakalayo. Pareho, it's a tie. Almost tie. Alright, so tignan natin kung ano mangyayari dito. Napaka-intense ng laban na ito dahil dito kung sino ang magwawagi, pasok. Patay dito si Pupol at Kupa. Parehong 7 na ang score nila, mga kaibigan. Eto na naman. Patay dito si Vale. Pinatay ni Eudora. Tignan natin, 8-7 ang score in favor of Red Team, mga kaibigan. Dito po sa Team Adrenaline. Alright. So, ito na. Makikita natin na medyo aggressive na dito ang Team Blue, ang The Suicide Squad. Dahil nakapag-push na sila. Patay. Mukhang mamamatay dito si Leomard. Yun na nga, patay ni Ayulus, mga kaibigan. Si Leomard, mga kapatid. Ayun. 8-all ang score. It's a tie again. Nako, hindi nagkakalayo ang score nila. Sa puntong ito, kinukuha ng blue team ang Lord upang makatulong sa kanila para pasukin ang base ng kalaban. Ayun na, tignan natin. Nakuha ba ng blue team yung Lord? Tignan natin dito kung sino ang... kasi konti na lang yung buhay dito ng nasa bahagi ng blue team, no? Kaya hindi sila nagpatuloy sa kanilang attempt na pagkakaroon ng clash kontra dito sa red team. Alright, eto na. Yung Lord, mga kaibigan, ay makakatulong para pasukin ng blue team ang base ng kalaban. Eto na. 5 versus 5, mga kapatid. At eto na, sumusubok si Ayulus. Sumusubok, pero dalawa lang sila dito ni Tigreal, mga kaibigan. Pero na-corner nila
Na corner nila dito si Leomard. Ayun, patay si Leomard dito mga kaibigan. Patay yung fighter ng red team dito. At eto na, sumusugod na. Mukhang na-destroyed na ng tuluyan ang taas na parte ng lane ng kalaban dito ng red team. Tignan natin. Alright, palapit na mga kaibigan. Lumalapit na ang blue team dito sa base, sa mukha na, sa entrance ng Team Adrenaline. Alright. Paano kaya dito magdedepensa ang Team Adrenaline para mapigilan nila ang pagpasok, pagsubok, or sinusubok na pasukin, na pagpasok ng blue team dito? Alright, patay mga kaibigan. Double kill. Shutdown. Monster kill. Double kill. Si Ayulus dito mga kaibigan. Naubos yung pula. At mukhang may nanalo na. May nanalo na dito. Tingnan natin kung tuluyan ang mapapasok ng Team Suicide ang base ng kalaban. Heto na nga mga kaibigan, mukhang may panalo na. Victory na dito ang The Suicide. Ayan mga kaibigan, The Suicide Squad, congratulations. Kayo ang winner. Kayo ang pasok sa next round ng ating final or championship round mga kaibigan. Napakagaling ng The Suicide Squad dito. Ayan, pero magaling din naman yung ipinakita ng Team Adrenaline dito. Kaya nga lang, nauna na makapag-push dito yung Team The Suicide Squad. Diba? Magaling pareho. Pareho silang magaling. Yun nga lang, nakaunang mag-push dito yung The Suicide Squad. Naunahan yung Team Adrenaline eh. Maganda yung ipinakita. Parehong maganda at parehong sakalam yung mga gamit nilang hero. Yun nga lang, napansin natin na medyo naging pabaya sila. Yung Team Adrenaline, naging pabaya sila dun sa mga dapat protektahang mga tore. Kaya tuluyang napasok ng Team Squad, The Suicide Squad, yung kanilang base. Yun dapat, teamwork yung naging puhunan dito ng The Suicide Squad. Alright, so maganda ang pinakitang laban. Standby tayo sa next game. Ayan, napakagandang laban yun mga kaibigan. So anyway, congratulations to The Suicide Squad and Team Adrenaline. Better luck next time. Isa rin kayong kahangahangang nilalang. Ibig sabihin, isa din kayo sa mga sakalam na nilalang. Alright? Abangan natin yung next game, mga kaibigan. Ganun naman talaga. Kahit sakalam ka, may chance, may pagkakataon na matatalo ka. Dahil ito ay laro. This is the game. May matatalo at may mananalo talaga dito. Hindi pwedeng pareho kayong mananalo. Hindi pwedeng pareho kayong matatalo. Ganun talaga yung laro. Dapat accepted natin yan. So anyway, mga kaibigan, magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin. 37,000 viewers around the world. Hello sa inyo lahat. At ito pa rin po ang SND Mobile Legends Championship, The Battle to Remember. And of course, hatid po yan sa atin ni SND, Sir Noel De Luna, ang congressman ko, congressman nyo, congressman nating lahat dito sa 3rd District of Camarines Sur. Madaling dulukan, madaling hanapon, masasarigan pa. Yan si SND, Sir Noel De Luna. Alright. Siyempre, huwag niyong kalilimutan mga kaibigan na mag-participate dun sa mga walang ginagawa at gusto nyo na mag-participate or isa kayo sa mga supporters or followers ni SND. Mayroon po magaganap na caravan sa parating na 23 this month, mga kaibigan, 2022. March 23, 2022 na gaganapin dyan sa Plaza Quezon, na kung saan mga kaibigan may mga participants dyan from different network sa kasaysayan ng telebisyon. Nandyan ho mga kaibigan si Alvin Ansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi de la Merced, Arky Bagatsing, and also nandyan si Julia Barreto, ang dating collab team ni Idol Rene Nasul.
Alright mga kaibigan, standby tayo sa next round, next game. Ang maglalaro, natutunghayan natin kung sino yung maglalaro. Ang maglalaro mga kaibigan ay nasa bahagi ng ito na. Group D mga kaibigan, ang Team Very Odd versus DJ Pro Esport. Alright, Team Very Odd nasa blue team po ito at ang DJ Pro naman ay nasa red team. Alright, tignan natin mga kaibigan kung ano ang mangyayari dito sa Team Very Odd versus DJ Pro Esport. Alright, tignan natin. Ano, nag-start na ba? Ayan, kunin natin yung ano natin dyan, yung magiging monitor para naman sakalam tayo. So, ito na yung Team Very Odd versus DJ Pro Esport. Pareho ding magaling to. Lalo na tong Team Very Odd, magaling din ho ito. Pero hindi magpapatalo yung DJ Pro Esport dito mga kaibigan. Pareho nga tong sakalam. So, tingnan natin kung matatay din nila yung score. Katulad kanina ng ginawa ng Team Adrenaline versus the Suicide Squad. Kanina ay nagtay yung Suicide Squad and Team Adrenaline sa 1 score, di ba? Pareho silang pareho nilang nakuha yung score na 1. Kaya nagkaroon sila, dumating sila sa punto na maglaban sa third game mga kaibigan ng best of 3. Alright, so ito, Team Very Odd versus DJ Pro Esport. Ano? Pareho ba kayong handa na? Ayan, so ready? Ready na ba kayo? Preparado na ba kayo? Tignan natin. Oras natin mga kaibigan sa buong kapuluan, alas 6. 1 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi na mga kaibigan. At ang oras na yan, hatid po sa atin ni S&D, Sir Noel D. Luna, ang ating congressman dito sa 3rd District of Camarines Sur. Alright, so tingnan natin. Team Very Odd. Team Very Odd mo sa akin. Your team is banished. Team Very Odd nga. DJ Pro Esport ang kalaban. So, ayan. Tingnan natin kung sino yung sakalam dito. Malalaman natin kung sino yung sakalam sa larong ito. So, Team Blue ang Team Very Odd. Ang DJ Pro Esport naman ay nasa red team. Alright, so tingnan natin. Nasa banning stage sila. I didn't cure the Basta wag nyo kalilimutan doon sa mga manonood, wag nyo hong kalilimutang mag-join sa TikTok challenge SND Rap dahil may pagkakataon ho kayo na manalo ng 20,000 pesos, 10,000 pesos, and 5,000 pesos. Plus, consolation prizes. So, ito na mga kaibigan, ang nasa Team Blue natin ay ang Team Very Odd. Nasa Team Red naman ang DJ Pro Esports. Alright, ito na, nagpipick na sila. Ang Team Very Odd ay nag-first pick ng Pupol and Kupa, Marksman. Samantalang second pick nila ay si Esmeralda. Third pick nila ay si Fabius. At fighter tong si Fabius, no? At si Esmeralda ay isang mage tank. Si Pupol and Kupa ay isang marksman. Dito naman sa DJ Pro, ang kanilang first pick ay si Franco. At ang kanilang second pick ay isang fighter na si Ayulus. At ang kanilang third pick na marksman ay si Kimi. Alright, tignan natin kung sino ang mananaig sa labang ito. Your team is banished. At balita ko, dito sa dalawang naglalaban na ito, na dalawang grupo, pareho daw itong nag-practice, no? Pareho daw itong nag-practice. Ang Team Very Odd and DJ Pro, parehong nag-practice. So pinaghandaan talaga nila ang laban na ito mga kaibigan.
let's see kung sino yung mananaig kung sino ang makakapag-apply ng maganda doon sa kanilang ginawang preparation. Alright, si Yuzong naman ang fighter. Dalawa na yung fighter, mga kaibigan, ng DJ Pro. Si Yuzong at si Ayulus. At gumamit dito ng Lancelot, mga kaibigan, ang The Very Ord. Lancelot at Jowhead, mga kaibigan. At Lunox naman dito sa last pick. Isang mage to, mga kaibigan. Last pick ng DJ Pro. Tignan natin, ha. Magandang line up to. Ilan na ba yung natin, idol? May ano ka? Ayo, tignan natin yung viewers natin, dagdagan nyo. Alright, mga kabatid, ang line up ng nasa blue team na team Very Ord ay Fabius, Esmeralda, Jowhead, Populin Kupa, Lancelot. Samantalang dito naman sa DJ Pro ang Ayulus, Lonox, Kimi, Franco, and Yuzong. Alright, magandang laban to. Tingnan natin, ha. Ay, 24,000 viewers. Magandang hapon, dagdagan nyo pa. I-share nyo ang ating live today, ngayong hapong ito. Medyo, alam mo, nagsasawa na rin yung iba. At yung iba naman ay tapos na siguro yung kanilang mga sinusuportahang mga team. Alright, so tignan natin kung ano yung magiging labanan sa dalawang grupo na ito, mga kaibigan. Sino ang makakauna? Sino ang makaka-first blood dito? Yan, magaling mag-hook. Na-hook ni Franco yung yung buff. Tignan natin. Alright, so ayan na. Makukuha kaya nila yung buff, yung purple buff dito. Nakuha nga nila Lancelot yung purple buff. At siyempre, kailangan lumakas muna ang kanilang mga hero dito bago sila sasagupa, bago nila susubukan ang lakas ng DJ Pro dito. Vice versa, ganun din ata ang ginagawa dito ng DJ Pro, no? Para paghandaan ang kanilang battle. Eto na! Mukhang napakalakas ng loob, mga kaibigan, nitong si Franco dito. So tignan natin. At tinahabol siya ni Fabius, mga kaibigan. Pero eto na. Girian lang ang nangyayari. Kumbaga, patikiman lang ng kanilang mga tinatagong lakas. Alright, so ito na. Importante sa lahat na makaipon ka muna ng maraming stocks dito. And at the same time, mabuo mo yung mga item na kailangan para sa battle. Diba? O, ito yung mga ginagawa. Ito yung ginagawa nila bago sumabak sa battle, sa clash. Ito na, pero wala pa namang nagkakasubukan dito. Dahil ito na nga, hindi pa nila sigurado kung sila ay malakas, di ba? Pero kailangan nating subukan ang ating lakas dito sa early game, no? Yun. Sino kaya ang mapa-first blood dito? 3 on 3. Tignan natin kung sino ang na-first blood sa laro sa clash na ito. First blood dito si Esmeralda, na first blood ni Yuzong. Tignan natin si Jowhead, patay doon. Patay doon si Fabius, mga kaibigan. Ayun, nagpakitang lakas dito si Yuzong. 3-0 ang nangyari doon, mga kaibigan. At lamang dito ang DJ Pro. 3-0 ang score natin. Alam nyo na. Nasubukan nyo na yung lakas, ha? Alam nyo na, at siguro kailangan nyong paghandaan ang lakas na ipinamalas or ipinaramdam sa inyo ng DJ Pro dito, mga team Very Ord, no?
Tignan natin kung sino ang magwawagi. Mukhang may madadali dito. Patay at nakatakbo si Johed doon. Hindi nila nahabol. Alright, so tignan natin. Tignan natin. Buti na lamang at nakatakbo doon si Johed. At syempre patuloy na nagpapalakas dito si Lancelot. Kailangan na makabuo ng maraming item dito ng mas ng proper. And dapat mas accurate na item, no? Para maitumba ang bawat makasagupang kalaban. So eto na mga kaibigan, mukhang may mamamatay dito. Patay si Fabius dito. Pinatay na hook ni pinatay ni dito ni Franco. Eto na, mukhang madadali si Franco. Patay si Franco dito. Ayun na nga, kumikilos na dito si Lancelot mga kaibigan. 1-4 ang score natin. Eto na, mukhang makakadalawa dito si Lancelot. Tingnan natin. Pero patay doon si Popol and Kupa. Tingnan natin. Ayan. Red team has slain the turtle. Eto na, nagkasagupuan na naman. Eto na, patay dito si Johed mga kaibigan. Patay dito si excuse me mo. Excuse me mo. Patay sila dito, Dalawang nadali doon sa sa blue team. Team hero has been slain. Red team hero has been slain. Okay, 7-4 mga kaibigan ng score natin. Tignan natin dito. At ito na nga. At patay dito si Esmeralda. Patay dito si Esmeralda mga kaibigan. Teka lang may hinahanap lang muna ako Teka lang. Blue team turret has been destroyed. Ibenta pa yung saro. Blue team turret has been destroyed. Unok. Okay. Red team has slain the turtle. Alright mga kaibigan, ito na nga, inahabol, lumilipad dito ang Yuzong. Patay dito si Lancelot mga kapatid. Alright, mukhang may matitri. Double kill dito si Yuzong, no? Patay si Johed. 10-4 ang score natin. At nagpapamalas ng sakalam. Nagalawan dito ang Yuzong mga kaibigan. Alright. 10-4 ang score natin in favor of DJ Pro Esports. Tignan natin kung sino ang mananaig dito sa labang ito. Tunghayan natin ang mga kaganapan mga kaibigan. At eto na, may nabuo na bang item itong si Lancelot? Or tingnan natin. Mukhang konti pa lamang ang item dito ni Lancelot mga kaibigan. Alright. Ito na. Inabol. Nakatakbo. Mukhang may mababatay ditong pula. Tignan natin. Pero nakalipad yung dragon.
Nag-transform sa dragon si Yusong kaya hindi nila nadali dito. Alright, eto na, 4. Sige. Tignan natin yung kanilang mga item. Mga item nila medyo nakakabuo na ng item yung Yusong dito. 3 na ang item niya or oo nga, 3. Tignan natin. Yan naman pala sa kalam na. Alright. Samantalang dito sa bahagi ng Lord ay sinusubukan nilang makuha ang Lord dito. Nakuha ng red team dito ang Lord, mga kaibigan. So eto na. 4-10 ang score at lamang sa stocks dito ang red team, mga kaibigan. Tatlo na rin ang item dito ng score sa kabilang banda, sa kabilang grupo na silan-silot, mga kaibigan. So tingnan natin kung magiging malakas na nga ba siya dito. Ayan na ang Lord. Nandyan na yung Lord at mukhang magigiba nila ang isang tore. Isa na lamang ang tore ng mid-lanes. At eto na, ginigiba sa kasalukuyan ng tore ng nasa gitnang bahagi, mga kaibigan. At mukhang sinusubok na napasukin ng DJ Pro ang base nitong nasa Team Very Odd, mga kaibigan. Pag nagkaroon sila ng access dito, patay si Esmeralda doon. Patay din si Lunox doon, mga kaibigan. Ayun, patay doon si Franco, patay si Johed, patay si Lancelot. Triple kill na Ayulus, mga kaibigan. Nakapasok sila. Nakapasok sila at ang natitirang hero na lang ng blue team dito ay ang Pupulin Kupa. Madedepensa ngayon ni Pupulin Kupa itong base nila. Ayun, sinusubukang dominahin ang labang ito ng red team para matuluyan ng ma-destroyed ang base. Pero ayun, umatras sila. Tignan muna natin, nakadepensa. Nabuhay sila lahat dito. Ayan, tignan natin, mga kaibigan. Ang score natin 15-7 in favor of DJ Pro team. Red team, mga kaibigan. Sa kalam tong Ayulus, yung core ng red team dito. Plus, mayroon silang Yusong na nagpipenetrate ng laban upang madumina ang labang ito, mga kaibigan. So, nandito yung aggressiveness sa red team, mga kaibigan. Napupush, which is napupush nila yung kampo ng blue team, mga kapatid. Kung inyong na-observe, no? Ang ginagawa naman ng Team Very Odd dito ay nagkakaisa sila. Mayroon din silang teamwork na ginagawa. Kaya lang, yun na nga, malakas masyado. Patay doon, mga kaibigan. Patay doon si Lancelot. Patay doon si Lancelot, mga kapatid. Hindi nila mahuli-huli yung Yusong, no? Patay si Yusong doon, mga kaibigan. Eto na. 8-16, may didepensa pa nga kaya ng Team Very Odd ang kanilang base dito. Na-hook ni Franco. Patay si Esmeralda. At ito na, patay si Johed, mga kaibigan. 3 na ang nawawala. 4 na ang nawawala. Tapos na, mga kaibigan. Tinapos ng Lord ang laban na ito. Panalo sa first game ng best of 3 ang DJ Pro Esport, mga kaibigan. So ayan na, nakauna na ng panalo ang DJ Pro Esport.
sa larong ito. First game. Ito na yung cellphone. Ito na. At standby tayo para sa next game, mga kaibigan. Congratulations to DJ Pro Esport. Tayo po ay naka-score na ng isa para dito sa best of 3 battle round. Alright, para po naman sa semifinals ng SND ML Championship, a battle to remember. Oras natin, ilang oras na? Saya 6:19. So ilang team pa ang kailangan nating abangan sa larong ito? So tatapusin natin ito ngayon, di ba? Para bukas wala na. Last game na tayo, ang ating matutunghayan ngayon dito sa live natin sa Insurrectos ay last game na ho. So abangan ninyo. At congratulations, ano yung update sa ibang team? Sino yung mga nanalo? Sino yung mga nakapasok sa final and championship round? Ongoing pa yung iba. So tignan natin. Malalaman ninyo mamaya bago matapos ang game natin, malalaman ninyo kung sino ang sige, malalaman nila mamaya yung mga nanalo sa round, sa semifinals, and kung sino yung makakapasok sa championship. Okay, same lang ulit ang maglalaban. Team Very Ord versus DJ Pro Esport, mga kaibigan. Your team is banning. At ang color ay baliktaran. Yung DJ Pro ang Team Blue at Team Very Ord naman yung nasa red team, mga kaibigan. Okay. So, let's the pick heroes begin. Sir, your team is banning. Hindan natin, ha? Your team is picking. Your team is picking. Gunpowder in the morning. My mission is to protect lives. Your team is picking. In the world. When you gaze into the abyss, your team is picking. Is the surest path Your team to is ruination. banning. Your team is banning. Alright, mga kaibigan, tuloy tayo. Ano na ba yung update? Ayan, baliktaran to, no? Your team is yung picking. DJ Pro Esport, ito na yung nasa blue team na kaninang nasa red team. At sila yung nakaunang score dito, no? At ito yung second game nila para sa best of 3. Ang na-pick ng DJ Pro dito, first pick nila ay si Franco. Same hero. Kimi, mga kaibigan, marksman nila. At ang kanilang assassin and at the same time mage, Selena. At ang kanilang mage tank naman ay si Esmeralda. At ang kanilang assassin dito ay si Karina. Dalawang assassin, Karina at Selena, mga kaibigan. Ano kaya magiging advantage nito sa team DJ Pro, mga kapatid?
Eto na, Hylos Tank. And ang second pick nila, Marksman, Popol and Kupa. At muli nilang ginamit ba nila kanina si Yusong, di ba? Pero nasa kabila to kanina si Yusong. Yusong, fighter, mga kaibigan. Ito yung third pick nila at Fabius, ang fighter nila, si Fabius saka si Yusong. At ang marksman nila dito ay dalawa, Granger saka Popol and Kupa. Hylos ang tank nila. Nako, ito yung diskarte na ginawa nila dito, mga kaibigan. Karina, Selena, dalawang assassin dito sa DJ Pro ang ginamit nila. Isang Kimi na MM, isang tank na Franco, at isang tank and mage na Esmeralda dito sa DJ Pro. Samantalang dito naman sa Team Very Odd, mga kaibigan, gumamit sila dito ng dalawang fighter, si Fabius saka si Yusong. Isang tank na si Hylos at dalawang MM, si Popol and Kupa saka si sino ba to? Si Roger. Sino nga yun? Nakalimutan ko tuloy. Si Granger. Alright, dalawang MM ang gamit dito ng Team Very Odd, mga kaibigan. Samantalang dito naman sa DJ Pro ay dalawang assassin ang gagamitin. Tingnan natin kung ano yung mangyayari dito, kung ano yung magiging advantage na ganito yung line-up nila. Ayan, medyo sumugod agad dito yung pula, mga kaibigan, yung Team Very Odd. Ayan, tingnan natin. Sinugod nila. First blood dito, yung Fabius, mga kaibigan. Nakauna ang Team Blue dito na DJ Pro. Nakadalawa dito si Selena, mga kaibigan. Patay si Yusong. Patay yung dalawang fighter nila. Tignan natin ha. Kala ko, pagsugod nila ay ready, Talagang kala ko dominating yung ginawa nilang strategy dito and aggressiveness. Alright, tignan natin, mga kaibigan. 2-0 ang score sa labang ito, early game. At pag nanalo dito yung DJ Pro na Team Blue, mga kaibigan, ay sila na yung papasok sa next round, championship, and at the same time final round, mga kaibigan. May pagkakataong manalo ng 100,000 pesos. Eto na, pinagkakampiyan dito, pinagkakaisan dito si Esmeralda. At malakas yung Esmeralda, walang backup. Wala lang backup, mga kaibigan. At yun, patay si Esme doon. Pero kung may backup doon, patay sana. Fabius, nakadali na si Selena, patay doon si Hylos. At nakabawi agad doon yung Team Blue, mga kaibigan. 4-1 ang score natin. 4-1 ang score natin. Masyadong makunat itong si Esmeralda, mga kaibigan. Kailangan lang talaga ng suporta. Sa ganong sitwasyon, kailangan doon ng backup. Kasi pinagtutulungan siya 3 kontra 1. At nakikita natin na kahit inaatake siya, pero hindi nababawasan basta-basta ang kanyang buhay. At instead, mga kaibigan, balik na yung sitwasyon, siya yung nakakadamage doon. Kailangan lang talaga ng suporta. Kailangan, importante yung backup or response ng kakampi. Alright, mega kill na dito si Selena. Patay dito si Granger, mga kaibigan. Ang nasa blue team natin ay DJ Pro. 5-1 na ang score. Patay, shutdown dito si Selena. Nadali siya doon ni Popol and Kupa. 5-2 ang score natin, mga kaibigan. So, makunat si Esmeralda dito. Makunat ang Esme dito, mga kaibigan. Tignan natin kung madadali nila si Hylos. Patay nga si Hylos. Nadali ni Kimi doon. Alright, so tignan natin. Tignan natin, mga kaibigan. Six-2 ang scores in favor of DJ Pro. Patay doon si Fabius, mga kaibigan. 7-2 na ang score. Sakalam tong DJ Pro. Mukhang madadali dito ang Team Very Odd.
At na, patay si Franco doon. Patay si Franco. Nakabawi sila ng isa doon. 3-7 ang score natin. Pag lumakas tong Ranger na to, magtago na kayo. Diba? Alright, so tignan natin ang mangyayari dito mga kaibigan. At eto na. Mukhang magkakasubukan to. Yuzong kontra Esmeralda. Nakikinabawasan doon si Esme. Habulin to. Or hayaan na lamang. Hinayaan ni Yuzong. Ato na, magkakasubukan ulit sila dito. Makunat masyado tong Esmeralda. Makunat. Kung sa pakunatan lang naman, lamang na lamang yung Esme dito mga kaibigan. Yung tank mage ng DJ Pro. Alright, eto na, may Franco at Esmeralda. Pag na-hook dito ang Yuzong, patay. Eto na, patay nga. Patay dito mga kaibigan yung Yuzong. Patay yung Yuzong dito mga kaibigan. 3-8 ang score natin. Pag pinagsama mo yung Franco at Esmeralda, nako, sa kalam yan. Eto na. Tignan natin kung sino ang madadali dito. Patay! Si Esmeralda dito. Patay! Patay si Fabius dito. Mga kaibigan, 4-9. Pilit na binubuhat ng Granger dito ang kanyang kupunan. Executed ang isa. Alright. Tignan natin, 9-4 ang score natin in favor of DJ Pro. Ang Team Very Odd, ano kaya ang gagawin nila sa labang ito? Dahil mukhang patuloy pa rin ang ipinapamalas na galing ng DJ Pro sa laban na ito, pangalawang laban. Patay dito si Popol Incupa. Patay doon si Pupulin Kupa mga kaibigan ng DJ Pro. What I mean ng Team Very Odd. Tama, 'di ba? Baliktaran sila. Naguluhan kasi ako doon. ng Team Very Odd, tama. Ayan, 10-4. Ang nasa blue team natin ay ang DJ Pro. Samantalang red team natin ay Team Very Odd. Alright, tignan natin. So, tignan natin mga kaibigan. Red team turret has been destroyed. Sino ba ang lumalabang sa push dito? Has been slain. Ayun, patay na naman si Yuzong doon. Patay na naman si Yuzong doon mga kaibigan. At eto na. Team has slain the turtle. Nakuha pa ng blue team ang turtle dito, mga kaibigan. Red team turret has been destroyed. Magkakasubukan sila dito. Blue team hero patay mga kaibigan yung Franco. Nadali siya doon ni Hylos. Red team hero has patay yung Popol ng red team dito. Mukhang mamamatay dito si tignan natin, pero nakatakbo si Esme kasi tatlo ang kalaban na humahabol sa kanya. Pero agad namang naka-flicker si dito si Esmeralda. Ayun, tignan natin. Early game, pero tignan natin kung sino yung magdudumina ng laro na ito mga kaibigan. Ato na, na-corner dito yung Franco. Patay ka, Popol. Patay ni Popol Incupa, si Franco doon. 6-12 ang score natin mga kaibigan. Ato na, mukhang nakita doon si Yuzong at nangangamoy, pero tumakbo. Nakapiglas doon. Pero eto na,
Na-corner dito. Na-corner dito si Esme. Pero tingnan natin, mukhang hindi nababawasan kahit anong atake ang ginagawa ng red team dito kay Esme. Pero hindi na mamatay dahil napakakunat ho ng babaeng ito. Tignan natin kung sino ang madadali dito. Ayun. Napakakunat to. Tignan mo naman. Kita nyo. Di ba? Pinagtutulungan siya. 3 versus Esmeralda. Pero hindi nababawasan ang kanyang buhay doon. Ayun, nakuha na ng Team Blue yung advantage dito dahil sa push na ginagawa nila. At kukunin nila, susubukan nilang makuha ang Lord ngayon para magamit nila ito sa pagpasok ng tuluyan patungo sa base ng Team Very Ord. Mga kaibigan, pag nanalo dito ang DJ Pro, pasok sila sa championship, mga kapatid. Ang gagawin na lang ng Team Very Ord dito, magdepensa, protektahan ang kanilang mga tore para hindi makapasok ng tuloy. Patay dito si Pupulin ko pa. Patay doon si Pupulin ko pa. Na-destroyed na ng tuluyan. Malapit na sa base ang DJ Pro dito, mga kaibigan. Malapit na sila dito. Isang hakbang na lang, isang tore na lang ang kailangan nilang wasakin para magkaroon sila ng entrance or access para makapasok ng tuluyan dito sa base ng Team Very Ord. Patay doon si Granger. Wala na silang MM. Patay doon si Franco. Patay doon si Fabius. Tingnan natin, patay doon si Yusong. Triple kill ni Kimi. Naku po, mukhang matatapos na ang laban na ito. Tingnan natin. Patay si Esmeralda. 2 na lang ang natitira. Naku po, mukhang nadali doon. Madadali doon. Destroyed na. 9-16 ang score natin, mga kaibigan. Tignan natin, buhay na sila. Agad na nabuhay. Tignan natin, mga kaibigan, munti ka na nun. 9-16 ang score natin. Munti ka na, pero nakadepensa sila. Magaling, mga kaibigan. Dumipensa, hindi sila pumayag na tuluyan ng mapasok ng blue team ang kanilang base, mga kaibigan, ang base ng red. Hinipilit pa rin nilang dumipensa dito kasi alam naman nila na early game ang laro na ito. Masyado pang maaga at may pagkakataon pa sila ditong lumakas. Naunahan lang sila sa push, mga kaibigan. Nakaunang makapag-push dito ang nasa grupo ng blue team, ang DJ Pro. Alright, tignan natin, mga kaibigan. Tignan natin. Ayun. Alright. Ayan na. Depensa. Naka-formation dito ang 5 pula. Tignan natin. Pero nakukuha na ng blue team ang momentum dito. Kahit na pilit na dumidepensa dito ang red team. At nakakabawi, nakikipagpalagan sila. May nadadali rin sila, may napapatay din sila kahit na ang ilan sa kanila ay nauunahan ng blue team. Ito na, mga kaibigan, pilit nilang ginukuha ang Lord dito. At mukhang nasilip sila dito ng red team at magkakaroon ng bakbakan dito. Patay si Franco dito. Patay si Yusong. 2 na ang namatay. Patay si Elos, patay si Esmeralda. Ayun, mga kaibigan, naubos. Naubos dito yung red team. At mukhang matatapos na. Mukhang may panalo na. May winner na. Wiped out ang nangyari, mga kaibigan. Patay. Tapos na ang laban na ito, mga kaibigan. At sasabihin na natin congratulations to DJ Pro Esport. Mga kaibigan, pasok kayo. Nakuha ninyo ang pangalawang panalo sa labang ito kontra sa Team Very Ord. Team Very Ord, better luck next time. Bawi-bawi pag may time. Alright?
sumali na lamang kayo sa TikTok challenge ni SND, Sir Noel De Luna. Para malaman ang detalye, hanapin sa page ng SND BFF at sa page ng Insurrectos, mga kaibigan, mga kapatid. Doon sa mga hindi nagwagi, may chance pa rin ho kayo na makasali sa ibang event or dito sa TikTok challenge SND Rap. No? 20,000 ang pwede niyong panalunan, 10,000, 5,000, and consolation prizes ang naghihintay sa inyo. Ayan, congratulations to all the winners. Sino na ba? May mga ongoing pa bang laro? And may last game pa ba tayo? Wala na. So, yan mga kaibigan, may ongoing na laro. And gusto ko yung malaman, yung breakdown, yung mga nanalo and yung mga ongoing na laro, mga kaibigan. So, yan mga kaibigan, na bukas, pahinga muna tayo at abangan ninyo ang final and championship round ng mga nanalo ngayon dito sa semifinals. And ang mangyayari mga kaibigan dun sa championship, personal appearance ang championship mga kaibigan. I-announce natin or may group chat ata yung bawat kupunan na malalaman ninyo doon kung saan ang place ng championship na pwede ninyong puntahan. At mas maaga kayong pupunta doon dahil may mga seminar or doktrina muna tayo, may mga guidelines na kailangan ninyong maintindihan sa laro mga kapatid. Alright, so ito na. Ang mga nanalo, congratulations to all the winner and sasaba kayo sa final and championship round. Bonus round, Phantoms, Oragon, and ongoing yung Big Ace, Uncrowd Emperor. Yan, malalaman natin dito kung sino mananalo. Siya yung makakasama dito sa Group S. And dito naman sa Group N, congratulations to Bicol Finest, No to Fear, Big Brown Cats, TLM. Ayan, kayo po ang pasok sa final. And dito naman sa Group D, congratulations to Newverse, Team Kunyan, and of course, the Suicide Squad. At eto, yung last na nanalo and pasok sa finals, ito pong DJ Pro Esport. Hintayin natin yung magiging resulta dito sa Big Ace versus Uncrowd Emperor kasi sila ang ongoing na naglalaro mga kaibigan. At hindi natin napapanood sapagkat hindi naman ho sila naka-live dito sa Insurrectos. So yan mga kaibigan, abangan ninyo ha. At dun sa mga hindi nanalo, ulad ng sinabi ko, uulitin ko, pwede ho kayong sumali sa TikTok Challenge SND Rap na maaari po kayong manalo ng 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos plus consolation prizes na nag-aabang sorpresa para sa inyo. At yung mananalo dito sa TikTok Challenge, ang dinig ko kay Direk, mga kaibigan, ay pwede nyo makadaupang palad yung mga artista na bisita ni SND sa March 23, 2022 nagaganapin dyan sa Plaza Quezon. Ang mga artista na dadalo po dyan ay si Alvin Ansons, Michelle Gumabao, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi de la Merced, RK Bagadzing, and si Julia Barreto. Alright? Yung winner daw ay magpa-participants or may production number dun sa gagawing caravan. Grand Rally sa Quezon Plaza. Alright. So, very good, ano? For more inquiries, mga kaibigan, for any or more inquiries or concerns, mga kaibigan, pwede kayo na mag-message sa SND BFF Facebook page or send it via email to sndml2022@gmail.com. Alright, so yan mga kaibigan, for the meantime, kami po ay magpapaalam na muna sa inyo. Basta't huwag niyong kalimutan na ang SND ML Tournament, mga kaibigan, ang SND ML Championship Battle to Remember, ito po ay hatid sa atin ng pilantropo, mabait, nating congressman dito sa 3D. Malapit na.
sa future congressman SND Sir Noel De Luna. And of course, ito pong TikTok challenge, atin po yan sa atin ni SND Sir Noel De Luna, congressman nyo, congressman niya, congressman nating lahat, congressman ko, Sir Noel De Luna, SND, para po dito sa 3rd District of Camarines Sur. Magandang hapon, God bless and kusog, Bicolandia. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel De Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumandi, kinuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel De Luna, kaantabay ta. Gigido nagabos para lang magampanan ng tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel De Luna, ako dayupot ta mabuot siya. Dako lang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo. We're doing this because I think igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Sa sa mga
mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya, ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibabing mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel de Luna. Ito po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinaw mo po yung tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kaya dako ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. Si motor po pala sa pag-apod niya sa kuya. Pagmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ko. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel de Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel de Luna, nagpadara po siya ng tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Makoapo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Makoapo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Lawasain siya magdumagi kinuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita udwaning pandemya. Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao. Dahil niya lilingawan. Kaya kita
Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako na yupot, tamabuot siya.